Lord, may isa pa pong palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal po si Praise God. Barong ng pinakatas na pupuri, pagkalat at pagdadakila sa ating pinakamamahal po Jesus. And double honor, double pagalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal po sa ating kagalang-galang, Honorable Evangelista Pastor Willie Saranbedan, Praise God. At sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, sa mga iniwang aral, turo at aral, Praise God, na kailanman ay hindi natin malilimutan, Praise God. At maminamahal, at nagpapabot din po tayo ng magandang hapon na po sa through the whole family of Almeida children at maging sa lahat maminamahal ng ating iniibig na kapiling sa mga oras doon ng mga beloved elders and praise God, sa ating mga kapatiran na tayo mambaguhan at sa lahat po maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig no, sa ating mga kapitbahay, praise God, magandang hapon na po sa ating pinakamalapayang Jesus, praise God, maging sa lahat maminamahal ng nakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, praise God, na rin nakapapanood, maminamahal ng ating live webcast. Dito po, nanonood po kayo maminamahal sa dako, maminamahal ng San Carlos City, Pangasinan. Praise God, purihin ang ating pinakamalapayang Jesus. Narito tayo muli na tayo magsasagawa ng banal na gawain, mananambahan, praise God. Dahil maminamahal na back to regular na po ang ating banal gawain. Praise God, tayo maminamahal ay mag-umpisa maminamahal muli ng ating pagpupuri, masayang awitin. Praise God. At masaksin nyo rin po maminamahal na mga malumanay na awitin na muli din dadamahin ang matamis na presensya ng ating pinakamalapayang praise God sa pagpatuloy ng gawain. Praise God. Masaksin nyo rin po maminamahal ang mga buhay na patutuo na ipapatuto ng mga beloved kapatiran sa portion po ng pagpapatuto. Praise God, na kung paano po kumilos ang ating pinakamal sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay. Praise God, pinagaling sa lahat malubhang mga karamdaman, nilutas ng mabigat ng problema. Maririnig niyo po yan, praise God, sa pagpapahayag ng mga buhay na patuto. Praise God, na rin din po maminamahal ang pag-awitan din po ng beloved finest choir na muli nating dadamahin ang matamis na presensya ng ating pinakamalapayang Jesus. Praise God, sa papatuloy ng gawain. Praise God, masaksin niyo rin po ngayon ang papaliwanag po sa pagbigay kasambubagit, handog, maminamahal dito lahat ng mga Kristyano ay dito sinusubok kung hanggang saan tayo katapat ang ating pag-ibig sa ating pinakamalapayang Jesus. Praise God, sa pagkakaloob ng kasambubagi at handog at lahat ng mga Kristyano dito maminamahal, pag nasunod natin maminamahal kasambubagi at handog, dito pinagpapala tayo ng triple blessing na nagagaling sa ating pinakamalapayang Jesus. Praise God, sa pagpatuloy ng gawain, masaksin niyo rin po maminamahal ang huling itong gawain. Praise God. Ito po yung pangangaral na banal na salita ng ating pinakamahal pa yung siyempre kinakailan lahat ng mga Kristyano maminamahal. Tayo maaralan ng banal na salita ng ating pinakamahal pa yung siyempre sabi nga upang tumubo ang ating pananampalataya sa ating pinakamahal pa yung siyempre na rin maminamahal na sabi ng ating pinakamahal pa yung Jesus na wag natin pabayan nating pagkakatipon na kagaya ng ugalay ng ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa at hinamamalas na malapit ang araw, yung araw na pagbabalik ng ating pinakamahal pa yung siyempre. Nagpapabot din po tayo maminamahal ng welcome maminamahal sa ating mga kapatid galing pa po ng ibang bansa, ating mga kapatid beloved brother Nelson Monghe at kasama niya kanyang beloved wife, ating beloved Sir Larlene Monghe, praise God, ang kanyang anak maminamahal, narito mamin ng makapiling at kasama natin sa pagpupuri sa ating pinakamamahal. Minsan pa pong palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal. Praise God, sa mga oras sa maminamahal na habang tayo na nagantay pa ng ibang mga kapatiran patungkol sa gawain maminamahal na rin sila naglalakbay upang sila parating malhating na pag-ingatan ng ating pinakamalapayang Jesus. Tayo na po'y magkaisa na manalangin, magpuri sa ating pinakamalapayang Jesus upang sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran. Di lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa iba't ibang dako, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng ating gawain, lahat ng mga kapatiran naglalakbay, pag-ingatan ng ating pinakamalapayang. Kaya magkaisa tayo manalangin. Hallelujah. Dakila magpala po ng Ama, Diyos, sa makaparinsalat ng pinakamahal pa Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malahating pagdating mga kapatiran, pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay, pinating malahating resulgawain. Narito kami sa mga oras na simbalang harapan, mahal pa Jesus. Minsan pa dinadalain po na sa pangkalat ng panalangin mo at kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Saranbedan. Narihan lang isang buong bayang tumbalgawain sa simulain sa iyong pag-MC, opening prayer, pagkabit ang Madjupol Song, Solemn Song. Sama mo kami, malapay si Busi, matamis, malang presensya. At narinig mo lang isang po, malapay sa lahat ng mga pinagpalang mga kapatiran na papahayagan nilang mga buhay pa na to. Kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ka kanilang buhay, nulot sa mabigat ng mga problema, pinagaling sa malubhang mga karamdaman. At ngayon sa hili, pinagpapala mo na. At lahat ng mga pakinig, lalo na sa mga baguhan po na
ay nanonood po na aming live webcast, sila rin po ay makumberte. Kung meron po mga banal gawain, malapit po sa kanila sila dumuon upang makasama, makapiling po namin sila sa paglilingkod sa iyo. Malapit na rin po, langisahin mo rin po malapit Jesus ang pag-awitan ng Belvedere Fine Square na rin kumilos ka sa aming kaligitnaan, sa lahat ng may alin mapapuri ang awitin. I-unite mo ito bilang daloy ng matapay sa malapit presensya, malapit sama mo kami sa bawat pagpupuri na rin. Hindi langisahin mo rin po malapit Jesus ang pagpaliwanag po sa pagbigay, ikaw po magbigay ng matalatan, kailang paliwanag upang sa lahat ng mga Kristyano na rin tinawag mo na, malapit sila makasunod sa kasambubagit handog na ito'y pinagpapalo mga Kristyano na triple blessing, higit pa na sa kanilang nasan mga biyat, mga pagpapala na rin. Langis namin po ang huling itong balgawain ng pangangaral ng salita, magbigay ng misahe ng aming pag-aaralan sa hapon na ito, malapit sa bawat ikatatatag ng pananampalataya sa bawat isa amin. Sama mo kami sa bawat itong balgawain, lahat ng tatay sa balapulpin ito ay anoint mo malapit Jesus bilang daluyan na yung matamis sa balat pasensya. Sama mo kami hanggang sa matapos sa bilang gawain na rin taglay ang kalakasan na nagmumula sa iyo at sama-sama sinasaway lahat ng uri gawa na kaaway hadlang sa pagdalo ng kapatiran sa una at pagkalatang panalangin na may kagagalang-galang ibang lista Pastor Wildy sa labi na abanyo. Cast out in Jesus name. Hala praise the Lord, hala praise the Lord. Sa oras na may mahal, bagat yung magawitan mo siyang awitin, tayo po muna yung mawin ng sanga malumahanin awitin sa ating pinakamalapit sa President QG. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga, ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we God obey your Spirit work within us, as we God obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. That steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great
It's thy faithfulness, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great's thy faithfulness, O Lord. Great's thy faithfulness, O Lord. Great's thy faithfulness. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come what may. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving guidance is better than life. Lift my hands up unto thy name. Lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come one day. That sweet old Spirit will I obey. I'll live for those Jesus day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving guidance is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as He commands me, and the world is alone. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, every world is alone. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living,
He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living. He's everything to me. I'll do she commands me, and the world shall go on. He is the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And sweet moment, that sweet moment, I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my forgiving song. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And this sweet moment, that sweet moment, I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang halangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way.
walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, He had been sweet and saved my weary soul and all that I. But Jesus came to me, and by His grace I breathe. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Then see my soul. It's different now. Mas blood amor said and then me. Oh, Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher grimly preached the gospel true. Said you must repent. So down the house I went. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Then say my soul. It's different now. Mas light amor said and handed me. Oh, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand by the Lord on her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain, by the Lord, keep your mighty hand on me. You danced the clouds, made the rain, from the rain you made us see. From the sea formed the clouds that gave us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain, but Lord, keep your mighty hand on me. You danced the clouds, made her rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds that gave us life. Abundantly you have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me.
You dance the clouds, obey the rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds, you give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your good nations from ages past, and now it answers me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise you got to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise you got to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise He got to His people. Jesus, there's Jesus, the promise you got to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Again, I want your room, and I don't worry. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, keep me that on past the behind. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, is what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got a crown there. And as time goes by, the love in my heart grows. If he's asking too much, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, keeping that on past the behind. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with no with a light. I want to be just like you, but the Lord, as for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with no big with a light who is. I want to be just like you, but the Lord, as for me, I will behold thy face. Dakilang Diyos, inaasahan, mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, ikaw di sigapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos,
sa kabanalan mo. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, do a live of my soul. And to the old Lord, do a live of my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Helen and David, don't be ashamed. Helen and David, don't be ashamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, enemies triumph over me. Show me thy ways, so Lord. Teach me thy paths, thy paths, so Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, enemies triumph over me. Remember not that sins upon you. Remember not that sins upon you. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, enemies triumph over me. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise and simple. 모두 빛을 살해는 것 예는 망스파인 곳 sweeter 원수는 honey in the honey gold. The stars of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light leading the eye. 모두 빛을 사이 흐르는 곳 예른 망스파인 곳 sweeter 원수는 honey in the honey gold. 모두 빛을 사이 흐르는 곳 예른 망스파인 곳 sweeter 원수는 honey in the honey gold. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko anong siya is Lord, hallelujah. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sigla. Oh Kristo, ngunit at dakilagan, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinatid mo
mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Bilang Diyos, Lord, halin, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakilang pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangkatulad mo. Inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Oh, Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangkatulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Bilang Diyos, Lord, hallelujah, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon, Lord, hallelujah, sa dakila pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangkatulad mo. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawain. Salhalapurihan dahil niligtas at dahil dinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa amin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang
ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, tayo'y dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilang paman. Oh, search be your God and oh my heart, right be and oh my Lord, and see if there be some big and reason be. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way everlasting. Oh, search be your God and oh my heart, right be and oh my Lord, and see if there be some big and reason be. Let's be in the way, oh Lord. Let's be in the way, oh Lord. Let's be in the way everlasting. Pupurihin kita, oh Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong barilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuhay sa aming buhay. Papalagpagan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong barilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuhay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong barilan, banal mong pangalan. Yes, Lord, hallelujah. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuhay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong barilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuhay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Santo. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Lord, hallelujah. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala
sa Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Amen, hallelujah, hallelujah. May kaligtasan, yes Lord, hallelujah, sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. God, hallelujah. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan, Lord God, hallelujah, sa Espiritu Banal. May kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat ay may at may iba mo man sa'yo. Bakit sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan? Bakit siya ang nangako, hindi kanya hiwalaan? Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang mapawi sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Mga may dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay dandalang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawi sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko ito. Ang kagalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y nadakilain. Wala sa'yong maihahabing. Hawig ko'y iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang. Namang sa'yo'y sumasamba. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang. Namang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay kong ito. Ang kagalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain. Wala na siyong maihahambing. Hawig ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama.
Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang, kapag sa'yo'y sumasamba, tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay duwang magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay duwang magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang upang purihin siya. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinahin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong katawan, nadaramang sa kway, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong katawan, nadaramang sa kway, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? May kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso, bang wala nang tanggapin si Kristo. May kailangan sa aking puso. I have you lead out in my heart. I have you lead out in my heart. Since you set me free, I have you lead. I have you lead out in my heart.
I have a jubilee down in my heart. He had jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee. I have jubilee down in my heart. May kakalang sa aking puso, may kaglakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesus Cristo, may kaglakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kaglakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kaglakan ng kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kaglakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan ng kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, dun sa buhay na walang hanggan. Sa society ng bamba, di nagbabago, di nagbabago. Sa society ng bambago, walang maliw, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sensei tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sensei tagapagligtas, walang man, magpakailan pa man. Ben, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa society ng babago, di nagbabago, di nagbabago. Sa society ng babago, walang maliw, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sensei tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sensei tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa barangay nagpupuri, ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Christ, ibong
lumilipat ay nagbubuhi. Bulaklak sa barang nagbubuhi, ang alon sa dagat ay nagbubuhi. Ikaw ako tayong lahat ay magbuhi. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Lakad-lakad wag gumuhon, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag gumuhon, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hilig ng pag-awitan siyang narin, kawal ng katotohanan siyang narin. Sa larangan ng digmaan, wataw at may pag-ibig, hayot magkisama. Amen! Hallelujah! Lakad-lakad wag gumuhon, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag gumuhon, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hinig ng pag-awitan siyang naririn, kawal ng katotohanan siyang narin. Sa larangan ng digmaan, wataw at may pag-ibig, hayot magkisama. Ben, hallelujah! Lakad-lakad wag gumuhon, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. So hallelujah. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the name of Christ Jesus, and tell me whole to stand before. In the name of Christ Jesus, we have the
still victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have still victory. Amen. In the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the name of the Lord Jesus, and they'll be whole and stand before. In the name of the Lord Jesus, we have still victory. Oh, victory is victory. Hallelujah, I'm free. Jesus give me victory. Glory, glory. Hallelujah, His song. And it won't be. Oh, victory is victory. Hallelujah, I'm free. Jesus give me victory. Glory, glory. Hallelujah, His song. And I will be. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, Amen, praise the Lord, Amen, Amen, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, Amen, praise the Lord, Amen, Amen, hallelujah, praise the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It is mountain shall be removed. It is mountain shall be removed. It is mountain shall be removed. And by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that was life but no. Serving, following Him, hallelujah. Living out life, but no life but no. I know it since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus leading. He makes my happy house. Walking and saves me happy more. Living for Jesus my King. Oh, living for Jesus, that's life but no. Serving, following Him, hallelujah. Living out life, but no life but no. I know since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus reading. He makes my happy house sing. Walking saves me happy and born. Living for Jesus my King. Ride the faith way for the victory. Ride the great way today.
and it will keep us still rejoicing as the Bible whole life reign. Let it not move on, the faithful band, the song we have, the joy begin, for without you down, it show who in what a pain we today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost divine, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Let's the Holy Ghost divine and keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Oh, pumping Himself, pumping Himself, pumping. It's all over me. Oh, pumping Himself. Jesus, pumping Himself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And know that it's sweet in me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamasalat. Magsabi ng praise the Lord. Praise God. Dito po sa mapupuring masayang awitin sa ating pinakamalapit. Praise God sa moros na minamahal. At tabi ito lilisan bulgawain maminamahal. At aking binibigyan pagkakataon sa ating mga kapatid beloved elder, ating mga kapatid beloved brother Alvin Reyes, sa mga paboring malumanay na awitin sa ating pinakamalapit. Habang siya naghanda maminamahal, tayo muling manalangin sa ating pinakamalapit. Jesus, dakil mo pala pa ng mga Diyos sa mga sa pinakamalapit. Jesus, naroon kayo nagpupuri, nagpapasalamat sa mga naunang ito. Narin halang yung banal kawain, narin sinama mo kami sa iyong pagpupuri. Maraming salamat malapit Jesus. Narito kami halilia sa pag-aawitan malumanay na awitin. May lubang lahat. Kami humiling kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sama kami ng asumpuan ng bawat isa, nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami malapit Jesus. Halilia, narin mo kami ng dugo ng magos sa kuros ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalangin po sa panangkahalatang panalangin po ng kagagalang-galing banis sa Pastor Willie Salamet Almeida, praise God, na rin haliya malapay Jesus, lang isang buong bawat na iaalay ng mga papuring awitin, malumanin na awitin, dahil na ito malapay Jesus bilang daluin ng mataming sa malapresensya, malapay sa kung paano mo kami iningat ang pinarating malapis sa gawain, ganun po sa lahat ng mga kapatiran pananerian, naglalakbay patungkol sa gawain, pakaingatan po sila, at sama-sama pong sinasaway lahat ng urigo na kaaway hadlang, sa pagdalo ng mga kapatiran sa hadlang, sa pagdaman ng mataming sa malapresensya, sa unat paggalat ng panalangin, kagagalang-galing banis na Pastor Willie Salavenda Albanyo Kasaut, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa moros na minamahal, ibinibigay ko pagkataon sa team ng kapatid, beloved elder, team ng kapatid, brother Alvin Reyes, praise the Lord, hallelujah.
God bless po, beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Purin po ng ating pong pinakamama na Jesus. At tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy po sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan,
pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabahay. Sa talangin haawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabahay. Sa dalangin haawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos,
ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw, hindi alam ang patutunguhan. At sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pag
Pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya papabayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga tao nalalayo sa Kanya'y nawawagli. Bakit di mo subukan ngayon sa Kanya'y lumapit? Siya sa'yo'y naghihintay, walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Taglay mo may kabiguan, sakit o mga karamdaman, magagawa niyang lunasan. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang
Pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat nang dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y mapupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako'y laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maghalay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y nagpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo,
tayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na huwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay, bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na huwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na huwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na huwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso,
nagagalak man o nasisip tayo. Ako'y magpupuri sa'yo at wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na uabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako'y laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo. Ako'y magpupuri sa'yo at wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na uabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo. Ako'y magpupuri sa'yo at wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na uabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man.
habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala, sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't tumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala, sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang
sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan pa man. Wala na karamdaman, o kapighatian, ang kagalakan at kapayapaan ay makakamtan. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha'y kanyang papahirin kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag, hindi nasasabi, gulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon ang tahanan at puno ng bibigay ng buhay. Wow! Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Wow! Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang papahiran, mga luha ay kanyang papahiran, mga luha ay kanyang
papahiran kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay Kanyang papahiran kahit sino ka man. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay Kanyang papahiran. Mga luha ay Kanyang papahiran. Mga luha ay Kanyang papahiran kahit sino ka man. Mga luha ay Kanyang papahiran kahit sino ka man. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't been dead. Oh, I pulled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind. Never had a chance till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go, let me go. Jesus got into my heart, He's into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm feeling glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwan. O kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos magtitiwala. Tayo'y Kanyang nilalang, purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka,
aawitan ka ng may tuwa. O kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, gabi ay lubos magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirapan, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog na ay kapayapaan, handog na ay kagalakan, handog na ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. O kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaang mag-ibig mo, Jesus.
para sa iyo ang aming awitin. Napakabuti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa iyo. Minsan ako'y nalulungkot, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to praise. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to praise. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Amen. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise the coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have that sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. In the name, oh, healing in the name, healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Who living for Jesus is the best life who born, serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it's in Jesus, amen, hallelujah. For nothing can satisfy like Jesus we did. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in more than day. Living for Jesus my King. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised.
The Lord is high above all nations, His glory above the heavens. And who is like unto the Lord our God, dwell on high. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Lakad-lakad wag umulong, si Jesus ang sangkatulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, we children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, you children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Bubbling up inside, bubbling up inside, it's all over me. Bubbling up inside, Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name, bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng awit sa 1:47, purihin ninyo ang Panginoon sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos. Sapagkat maligaya't ang pagpupuri ay nakalulugod. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po mga minamahal, bago natin mapalukdan ang ating pinakamamahal na Panginoon, nootos ng mahal na Panginoon, awitan po natin siya para sa kanyang banal na pangalan, ang pagpupuri, pagluluwalhati at pagsamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Narito po pagkatapos natin mapalukdan, minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon sa papuring awit. Darako naman tayo mga minamahal para luwalhatiin natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang kanyang banal na pangalan sa mga dakila at himala na ginawa po sa ating buhay, mga minamahal. Sapagkat sinabi po ng 111:4, mga minamahal, alalahanin daw natin ang kanyang kababalaghang gawa, mga minamahal. Alalahanin natin, mga minamahal, upang tayo magsutumibay, mga minamahal. Ang Diyos natin ay siya po ay mapagbiyaya, mga minamahal. Siya po ay puspos ng kabagan, ganyan po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hindi po siya nagtatangi ng tao, mga minamahal, upang ating mga, lalong-lalo na po sa ating mga bisita, kung meron po sa ating mga minamahal, viewers po, mga minamahal. Sapagkat alam namin, mga minamahal, sa ating mga viewers, mga minamahal, mayroong nanonood dyan, mga minamahal, na parang wala ng pag-asa, mga minamahal, sapagkat tinanggihan na po sila ng doktor, mga minamahal. Mayroong po dyan, mga minamahal, na naubos na po yung kayamanan nila, ginagawa nila, tumatangis na lang po, mga minamahal. Dahil sabi ng doktor, wala na po silang pag-asa dahil ang kanyang karamdaman, mga minamahal, ay malala na. Katulad ng mga cancer, diabetes, sakit sa puso, kidney trouble, mga minamahal, enlargement of prostate o enlargement of heart, o anong karamdaman yan, mga minamahal, kidney failure, o lahat na, mga minamahal. Ipinuntahan nyo na po lahat ng manggagamot kaso wala po kayong kagalingan. Bakit nyo po subukan dito, mga minamahal? At kayo po, aming mga beloved, mga webcast viewers po natin sa YouTube channel, mga minamahal. Ang gawin nyo lang po, sumampalataya kayo, makinig kayo na mainam, mga minamahal. Mamaya lang po yung mga inihiling nyo sa mahal na Panginoon, mga minamahal, ay gagaling ang inyong karamdaman, mga minamahal. Gusto magbago ng buhay ng tao,
mga minamahal, mga matay tao, babaguhin kayo ng mahal na Panginoon, mga lesbians kayo, homosexual, babaguhin kayo ng mahal na Panginoon sapagkat walang ginawa ang Diyos. Mga minamahal na mga nilalang na ganyan, masamang espiritu po yan na lumulukob sa tao. At kung kayo po dumalo sa gawain ito, mapapalaya po kayo mga minamahal. Mga magnanakaw po, binabago ng mahal na Panginoon dito, mga rebelde, pinapaamo ng mahal na Panginoon. Lahat ng mga masasamang tao, lahat inibig niya kami, lahat dito masasama kaming tao, mga minamahal. Ngunit kami binago ng mahal na Panginoon, pinagaling ang aming karamdaman. Ganyan po ang dakilang Diyos na ba, hindi po siya nagtatangi ng tao. Ating iagdaw sa buong mundo, mga minasa lahat ng mga tao, ang dakilang kabagang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Katulad po nung nangyari noong nakaraan, mga minamahal, yung 58 Golden Years Church Anniversary po natin, kita niyo po mga minamahal, yung mga nagpapatot. Malilipap talaga kayo, masusurvive po tayo. Ang Diyos natin talaga, hindi tayo iwanan mga minamahal. Ganyan po kabuti ang mahal na Panginoon. Kaya po ang mga pinagpala po natin mga kapatid na magayong kalwatian ng ating dakilang Diyos na buhay. Maganda po mga minamahal ang ating mga kapatid, mga minamahal, na pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maganda po ang ating beloved Arnel Nodado po, mga minamahal ating beloved sister Larlene Munghi po, mga minamahal ating beloved brother Sander de los Santos, ating beloved sister Prisi Benitez po, sila pong apat mga minamahal ang pagpahayag ng kalwatian ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Bago po ang lahat mga minamahal, malaya po ako napapabot na pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba sa ating dakilang Diyos na buhay lamang mga minamahal. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa ating minamahal na mga manggagawa ng papagal po ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito. Ating beloved elders po, nakasama po natin sa inyo po mga kapatid ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga bisita o mga baguhan. Welcome na welcome po kayo mga minamahal sa ating mga webcast viewers po through Facebook live streaming, sa YouTube channel. Mga pinagpala po kayo, mga minamahal, mga viewers po natin, nakamtam nyo na po mga minamahal inyong kahilingan. Kasi hindi na po magtatagal mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Arnel Nodado po. Sundan po siya ng ating beloved sister Larlene Munghi po, mga minamahal. Talapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po ang ating pinakamamahal pa ni Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagpaparangal ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling pag-aalang at pag-aalala sa mga ginitang turat aral ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At sa kanilang mga anak, hallelujah. Sa inyong mga mahal, mga manggagawa, hallelujah. Sa ating ordained preacher, hallelujah. At sa inyo lahat, mga kapatid, hallelujah. Ako'y bumabati ng isang magpalang hapon sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Amen, mahal. Lubos aking pasalamat sa ating pinakamahal na panahon. Wala ko pasasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At tayo nakapagdiwang ng napagluwa sa Lako na Maynila upang mag-celebrate ng 50th Church Anniversary, hallelujah. Na lubos na pinagpala ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Aking pinasalamatan sa mahal Panginoon na pinagkaloob sa atin ang magandang panahon mga mahal, hallelujah. Na tayo hindi masyadong naarawan mahal, hallelujah. Tunay ang ating mga panalangin mga mahal, ating pinapakinggan ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen mahal, pinasalamatan ko ang pinakamahal na Panginoon sa buhay ko mahal. Unang pasalamatan sa araw-araw namin pamumuhay mahal na patuloy ang kahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang pag-iingat sa aming buhay mahal, sa pinakamahal sa buhay, hallelujah. Sa araw-araw ng pamumuhay na kailanman di kami pinagkulang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Aming mahal, una ka patuloy mahal sa inyong mahal kung gaano kadakila ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay mahal, hallelujah. Na kung walang misteryo ito mahal, malamang mahal, hindi na ako makita sa inyong banal na harapan, hallelujah. Ngunit dakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Totoo ang mga panalangin ng propeta ng Diyos, hallelujah. Na ako kinabagan mahal na bilang sa misteryo ito mahal, hallelujah. Patutukan ng mahal na nung araw mahal, isa ako sa kabataan na walang paasa sa buhay mahal, hallelujah. Bagaman makita ko sa aking beloved Lola mahal, ito'y masabi ko mga Diyos mahal, hallelujah.
na siya, bagaman nung araw mahal, wala pa siya sa katotohanan mahal, ito ay laging nangangaral ng salita ng Diyos mahal sa amin at makikita ko sa kanyang buhay mamahal kung gaano katotohanan ang Diyos sa kanyang buhay dahil sa kanyang pagnanalita, pagkikilos mamahal. Talagang kasama niya ang Diyos mamahal. Hallelujah. Bagaman mahal, nung araw wala pa sa katotohanan mahal, ngunit sa kanyang paghahanap ng katotohanan dahil ang kanyang karamdaman sakit sa puso mahal, ito hindi gumagaling-galing mamahal. Hallelujah. Nasa kanyang buhay mamahal, tila may hinahanap sa mamahal. Hallelujah. Nasa patuloy na maghanap at pagsalisik ng katotohanan mahal, ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito'y kanyang tagpuan sa Marikina mahal. Hallelujah. Nung panahon mahal, ang aking beloved Lord mahal, nung panahon na yun, siya isa una, siya nag-obserba lamang mahal. Hallelujah. Di naglaon ng panahon mahal, ang aking beloved Lord mahal, ito'y tumagap sa ating pinakamahal na Panginoon. At nagpatuloy naglingkod sa pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na paglingkod mamahal, ang kanyang karamdaman mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Naalala ko mahal, kung ito'y datake ang aking beloved Lola mahal, ito'y talagang nangingisay mahal. Hindi ko maintindihan ang kanyang sakit mahal dahil sa aking kabataan ng araw mahal. Hallelujah. Ngunit sa patuloy na paglilingkod ng aking beloved Lola mahal, tunay ang kabagaan, hallelujah, tunay ang propeta mahal na kanyang panalangin, ito'y tinugon ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ang naging daan mamahal kung bakit kami 10 na mahal sa buhay naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na nung araw mahal, sumasama ako sa beloved Lula kong mahal sa pagdalo sa dako ng Marikina, dako ng Circle O. Kunita mahal, ang mga patutuwa dito mga tumatayo dito mga ito binabaliwala ko lang mahal. Akala ko ganun-ganun lang paglilingkod mahal. Kaya walang kapangyarihang laban ang kasalanan mahal. Hallelujah. Bagaman ang aking lula mamahal na hindi siya nagkulang sa pangaral sa amin na sinasabi niya, Apo anak, dumalo ka, magseryoso ka sa paglingkod sa ating pinakamahal. Hallelujah. Dahil anong araw mamahal, sumasama-sama ako sa aking beloved lula. Hallelujah. Nung panahon ng mahal, sa aking paglaki mahal, sa aking hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, kaya yung bisyo mamahal, di ko talaga mapigil mahal. Nandyan ang sadlak ako sa bisyo ng pagsusugal. Pag dadrugs mahal, pag-iinom mahal, walang kapayapaan sa puso't isipan. Hallelujah. Hallelujah. Na halos magpatiwakal na ako mahal dahil sa aking kaguluhan na aking puso't isipan mahal. Na nandyan naglalasing ako mahal. Nagbabasag ng buti, nag-aamon ng away sa dako ng Marikina mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa mga panalangin ng propeta mahal. Hallelujah. Sa walang sawang pag-share ng aking beloved na lula mahal. Nung araw na yun, mahal na sa aking kalagayan mahal na wala talagang pag-asang mahal. Ako yung sumama sa aking beloved lula mahal na hallelujah. Na lahat ng tumatayo dito mahal sa pulpito mahal, ito'y sinasa puso ko, sinasisip ko mahal. Lalo ang pangaral ng ating beloved pastor, beloved pa, madaling mahal. Hallelujah. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. At kasama ang ayon sa dako ng Pampanga mahal. Hallelujah. Anong araw mahal, ang dalangin ko lang sa ating pinakamahal na Panginoon. Baguhin niya lang aking buhay mamahal. Hallelujah. Ngunit labis-labis pa ang aking natanggap na pagpala mahal. Dahil paglabas ko ng pastoral house mamahal, grabing kagalakan sa aking puso at isipan mamahal. Hallelujah. Natila nakalutang ako sa akin mamahal. Kaya lubos-lubos sa aking pasalamat mamahal sa pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya tayo magpatuloy sa paglilingkod mamahal. Tunay ang ating nasumpungan. Hallelujah. Totoong paglilingkod mamahal. Tunay tayo magmahal ng buhay na walang hanggan. Hallelujah. Kaya sinasabi ko sa aking mga labas mahal, kung hindi ko nasumpungan ang gawain ito mahal, wala na ako sa inyong harapan. Dahil nung araw mahal, pag sinabi ko mahal. Dahil sa mga aking manasaktan na tao mahal, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako'y kasama naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Nagtatamasa ng mga grabing pagkapala. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hindi sapat ang aking salitang ito mamahal upang purihin ko at takilaan ating pinakamahal na Panginoon. Para sa akin mamahal, isang kaligayahan sa aking buhay na aking matagpuan ng katotohanan mamahal na nakita ko sa buhay ng ating beloved pastor kung gaano sila nangaral ng buong katotohanan mamahal. Sapat sila sa akin bilang halimbawa sa aking buhay mamahal, ating beloved pastor, beloved Mama Dear. Kaya tayong patuloy sa paglingkod mamahal. Hallelujah. Aking minsalamatan ang pinakamahal na Panginoon sa mga palang aking natanggap ng mahal, sa punang mahal sa buhay mahal, mula sa pagpalang material, pisikal, pinansyal at higit sa lahat sa spiritual. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay aking binabalik sa ating pinakamahal Presus po lamang. Hallelujah. Buhay na palakpak sa ating pinakamahal na Panginoon si Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Bali, mayroon pong additional dito. Bali, 5 po yung magpapatutuo mga minamahal ating
kapatid, pang-lima po si ating beloved Gerardo Marasan po, pang-lima po kayo, mahal na kapatid. Ganda na rin po kayo mga minamahal. Additional po ito, bali 5 po sila mga minamahal. At narito po mga minamahal, ating binabati ang ating welcome back ating beloved brother Nelson Munghi at sa kanyang beloved wife, Sister Arlene Munghi po mga minamahal. Sila po galing ng Canada mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, naming kagalakan na kayo po'y makasama at makapiling po namin sa hapong ito mga minamahal. Sila na rin po nakasama natin nung nakaraang ating 58 Golden Year Church Anniversary natin. Dumating na po sila noon, nakasama din po natin sila doon mga minamahal. At ganun din po, ating binabati din po ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother Gerardo Marasan po. Galing po siya at saka sa kanyang mahal na asawa po mga minamahal, galing po siya ng London po mga minamahal. Palakpakan po natin mga minamahal na ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po yung mga balikbayan na ating kapatid na nagpahalaga po sa panawagan ng ating minamahal na magulang upang sila po yung makasama at makapiling po natin sa 50-year church anniversary po natin. At meron po palang available na kalendar po natin dyan, 2025 po mga minamahal. Maging alaala po natin sa ating mahal na mga magulang po natin sa mahal na Panginoon, kasama po lahat ng ating minamahal, ng mga anak po ng ating beloved Noble Pastor. Sa lahat nila mga mahal sa buhay, mga minamahal. Kumuha po tayo, mayroon po nga beloved po dyan sa information mga minamahal bilang pag-aalala po natin mga minamahal. At ganun na rin po para magkaroon po tayo ng batayan sa loob ng 1 taon mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At balituloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Arlene Munghi po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved Sander de los Santos po, mga minamahal. Medyo nagkaroon po ako ng di bali po mga minamahal. Okay na po at lahat naman po sila yung magpapatotoo mga minamahal. Praise the Lord. Sundan po siya ng beloved brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. I give the highest praise, glory, honor, worship belongs to the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise And the we will give honor and respect to our dearly beloved Honorable Pastor Wildy Shara Almeida. We cherish the blessed memories. Hallelujah. Teachings for our beloved Assistant Pastor Lina Sina Almeida. And I extend my greetings and respect to all the beloved Almeida children and all Almeida family. And I greet you all, beloved brethren here in San Carlos, sa Blessed Wednesday service po, mga minamahal. And to all the Love Webcast viewers sa Blessed Wednesday service, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang mabuting bagay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, Praise the Lord. Talagang labis ang kagalakan naming nararamdaman ng aking beloved husband na makiisa dito sa ako ng San Carlos. Hallelujah, praise the Lord. Talagang sarap alalahanin ang kabutihan natin pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Talagang nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinarating po niya kami yung walhati dito po sa ating balagawain sa San Carlos. Amen, praise the Lord. Talagang glory to God. Talagang napakaganda na po ang ating chapel ngayon. Hallelujah. Thank you so much, Lord. Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. At nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang nais ko pong i-share sa inyo, mga minamahal, hallelujah, ang buhay namin sa dako ng Canada. Hindi man po karapat-dapat. Nakapunta po kami doon last 2018. Before po kami mapunta doon, mga minamahal, that is September, month of September, mga minamahal. Before that, mga minamahal, nagdaos po tayo dito ng church anniversary month of June or July, hindi po ako magkamali, mga minamahal. Talagang isa rin po kami sa nakiisa sa ating paghahayo, hallelujah, pagbibigay ng leaflets, hallelujah, praise the Lord. Talagang kami na aking beloved husband, that time, mga minamahal, wala po kaming financial na maibigay sa ating palagawain sa church anniversary na yan, sa ating church crusade, mga minamahal, hallelujah. Kaya ang sabi ko na lang, napag-usapan namin aking beloved husband na kahit walang pinansyal, makiisa kami sa araw-araw na pagbibigay ng leaflets, mga minamahal, sounding, mga minamahal. Talagang yung sounding na yun, mga minamahal, maalala ko, that is, nag-start po ng sounding nun, that is, di pa ako magkamali, Wednesday, mga minamahal. Talagang first sounding, mga minamahal, half day lang yun, mga minamahal, dahil
Wednesday that time, 1:00 magkakaroon po tayo ng midweek service. So, half day lang po yung na sounding, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang grabe yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil yung first sounding, mga minamahal, talagang ang dami pong tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang maalala ko, mga minamahal, yung pagsasounding naman, hindi po biro, mga minamahal, dahil doon po yung paglalakad, talagang alam natin yung sounding pag-crusade, mga church anniversary, talagang ibababa ka ng service ng church para ito yung rota mo, yun naman ang rota ng iba, yung by group, mga minamahal, talagang ang layo talaga ng lalakarin, hindi po biro yung aso na, kasi house to house, mga minamahal, hindi mo alam kung may aso o wala yung bahay. Tapos, talagang napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang maalala ko yung may karamdaman noon, mga minamahal, na pinuntahan namin. May nilalagnat po siya, mainit po siya. Tapos talagang sinishare po namin na ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade ay nagpapagaling, naglulutas ng problema. Talagang andyan po yung pagtanggap po niya ng bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamalabas. Talagang isang family po silang nagtumanggap ng bautismo. Binautismon po namin sila sa may ilog, mga minamahal. Yung ilog, mga minamahal, hindi ko po maalala, talagang malayo po siya sa bahay, talagang nilakad po namin yan, talagang sobrang init, mga minamahal. Tapos pababa pa po yung ilog, mga minamahal. Talagang hindi po talaga biro yung pagsasounding. Talagang nagpapasalamat po kasi yung pinakamamalapay, hindi mo po karapat-dapat. Patuloy po niya kaming ginagamit hanggang sa mga oras na ito, hanggang sa dakop po ng ibang bansa. Hallelujah. Ganun po ang buhay namin. Hallelujah. Sa amin po na aking beloved husband dito noon, talagang wala po kaming hanap buhay, mga minamahal. Talagang gawain lang po araw-araw, mga minamahal. Dahil alam po natin dito sa Pilipinas, dito sa Dako ng Pangasinan, ang dami pong gawain, talagang Monday Bible Study, Tuesday Bible Study, tas midweek service po sa Ordaneta. Ganon din po, mga minamahal. Talagang Monday to Sunday, mga minamahal. Hindi lang po 7 days kami nakakadalo. Talagang merong 8 times pa po or 9 days sa 7 days a week, mga minamahal. Talagang, kasi mga minamahal ang gawain doon dito sa Pangasinan, sa Ordaneta, sa hawak po ng Baguio is yung Rosales, tas may Umingan pa po tayo noon, mga minamahal, tas nag-o-open po yung gawain sa Dako ng Rosales. Talagang hindi man po karapat dapat nagamit po kami na ating pinakamamahal na Panginoon sa ating malawakang gawain na ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang before that, mga minamahal, yung pauwi kami, mga minamahal, that Wednesday, talagang grabing pagpapala sa atin dahil ang daming tumanggap ng bautismo that time. Tapos diretso gawain, mga minamahal. After gawain, umuwi po kami sa aming tahanan sa Alcala, mga minamahal. Pinag-uusapan po namin na aking beloved husband kasi yung single motor na aking beloved husband, yun po yung service namin noon. Kung hindi lingid po sa inyong kaalaman, mga minamahal, yung motorcycle na aking beloved husband, kulang na lang Christmas light, mga minamahal, dahil ang dami po naming bag, mga gamit, kaliwat kanan, mga minamahal. Talagang sabi ng mama niya, at saka yung mga kapatiran, sabi nila, kulang na lang Christmas light yung motor nyo kasi parang Christmas tree daw, mga minamahal. Dahil ang dami pong gamit, mga minamahal. Dahil hindi po natin alam yung weather dito, mga minamahal. Mainit, tapos hapon biglang uulan, kaya nagbabaon po kami bilang wise Christian. Kailangan po natin may ekstrang damit, mga minamahal. Amen. Hallelujah, praise Lord. At nung pauwi kami, mga minamahal, that is around 11 p.m., mga minamahal, pinag-uusapan po namin aking beloved husband yung kabutihan natin, pinakamamahal na Panginoon. Tapos, mabagal lang po yung takbo namin, around 30 or 50 lang, mga minamahal. Tapos, yung, hindi ko pa alam saan banda yun, mga minamahal. Pauwi na po sa Alcala, mga minamahal. Tapos, hindi po namin inaasahan, mga minamahal. May tricycle, mga minamahal, na ang bilis-bilis, mga minamahal, talagang binangga po yung aming motor, mga minamahal, talagang ako po, mga minamahal, talagang napailalim po sa sidecar ng tricycle, mga minamahal. Ako po yung ginamit ng tricycle para mag-stop po yung tricycle niya. Talagang natilapon po ako, talagang naisiksik po ko sa ilalim ng sidecar. Tapos yung motor namin, talagang napahiga yun, mga minamahal. Tapos yung
right legs ko at mga talagang naipit po siya, mga minamahal. Tapos yung mga helmet namin talagang tumilapon. Yung bag namin talagang tumilapon din. Talagang ang dami nang nagsilapitan, mga minamahal na mga tao, mga minamahal. Tapos nagsinatingan na rin yung mga ambulance, tsaka police, mga minamahal. Ganun pala, mga minamahal lang na-experience ko na pag nadisgrasya ka, mga minamahal, hindi ka pa pala nila gagalawin, mga minamahal. Hallelujah. Sabi na aking beloved husband, Mama, kaya mong lumuhod. Lumuhod tayo. Talagang lumuhod po kami sa gitna ng kalsada. Humingi kami ng habag sa ating pinakamamalapi. Jesus talagang. Hallelujah. So, unit po nilangay po natin. Ginagawa mo na pastor talagang. Kinasot po namin ang mga demonyong fracture. Hallelujah. At nung makapunta nga po kami sa Canada na aking beloved husband, that is 2018, mga minamahal, hindi man po karapat dapat, mga minamahal, pinrovide ng ating pinakamamahal na price yung aming plane ticket papunta sa Canada. Talagang ang pagbibigay, mga minamahal, ay susi po ng pagpapala. Huwag po tayo mag-alinlangan magbigay, mga minamahal. At yung ginamit, mga minamahal, na magbigay sa amin ng plane ticket papunta noon, sabi niya kasi, mga minamahal, yung credit card niya na yun, mga minamahal, sinusuling na po niya sa bangko. Tapos sabi niya, ma'am, hindi po namin matatanggap yan kasi baka one time magamit nyo, sabi niya. Tapos nung malaman po niya na kami pupunta po sa Canada, tapos sinabi po niya sa aking beloved husband, o baka kailangan mo ng credit card, kunin mo to, gamitin mo to. Talagang kusa po siya nagbigay ng card niya. Talagang salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At nung pauwi po kami dito sa dako ng Pilipinas para makiisa po sa ating 50th anniversary. Talagang biglaan lang po yung pag-uwi namin, mga minamahal talaga. At doon po yung preparation, 1 year ahead, mga minamahal, talagang andun na po yung preparation na magsibilihan na po ng mga plane ticket para mura pa. Kasi pag malapit na mahal na yung plane ticket, ganun, mga minamahal talagang pag-desire ng puso mo, mga minamahal, talagang ibibigay yan natin pinakamamahal na price. Kasi sa amin, aking beloved husband, talagang hindi man po kalakihan ang sahod doon, mga minamahal, talagang tama lang ang pagpapala natin pinakamamahal na price. Talagang salamat sa ating pinakamamahal Diyos. Yung ginamit, mga minamahal, nung papunta kami talagang, yun pa rin po ang ginamit, mga minamahal. Talagang sabi niya, January na. Tapos, February 50th anniversary, 2nd week of January, mga minamahal, siya po yung kusang nagtingin, kunin na natin to. Talagang, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. 3 po kami na aking beloved son. Talagang nakakuha po kami ng murang ticket with protection na yon, mga minamahal. Talagang ang pagbibigay sa po ng pagpapala. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ko po siya i-share sa inyo, mga minamahal. Dito po sa ating bansa, mga minamahal, kinasal po kami na aking beloved husband 2010, mga minamahal. Talagang almost 9 years po kami walang baby, mga minamahal. Talagang sinasabi na rin po nila na, baka isa sa inyo is baog, mga minamahal, may problema sa inyo, magpa-check up na kayo. Talagang sila pa po yung nababahala, bakit wala pa po kaming baby na aking beloved husband. Yun pala, mga minamahal, prayer na aking beloved husband, mahal na pa yun kung ipunta nyo kami sa dako ng Canada. Doon mo na lang kami bigyan ng
baby, mga minamahal. Talagang napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang answers prayer po, mga minamahal. Ang aking beloved husband talagang, nung makapunta po kami doon month of September 2018, mga minamahal, September, October, November, December, January, mga minamahal, nag-test po ako ng pregnancy test. Talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binigyan po kami ng miracle baby. Hallelujah, praise the Lord. Miracle baby, mga minamahal, dahil sa Canada mga minamahal, dapat pala monthly, meron kang monthly check-up, monthly, meron kang vitamins, mga minamahal. Ngunit ako, mga minamahal, pumunta ako sa hospital, 9 months na manganganak na ako, mga minamahal. At ang pagli-labor ko, panganganak ko, mga minamahal, talaga hindi po biro, mga minamahal, dahil 3 days to 4 days po, o 5 days po ako sa hospital, mga minamahal, talagang sa aking room, sa aking private room, mga minamahal, hindi lang po isa, dalawa, 3 doktor, hindi lang po 4 na nurse ang nandun sa aking private room, mga minamahal, dahil critical na po aking buhay, talagang bumagsak na po yung aking katawan. Ang aking beloved son, talagang patay na po siya sa aking tummy, sa aking tiyan, talagang ilang beses na po siyang namatay sa aking tiyan. Sabi na aking beloved husband, Mama, lumuhod tayo. Magsumamo tayo sa ating pinakamamalapay. Talagang nagpuri kami, hindi po kami nahiya sa mga nurses at doctors. Hallelujah, talagang nagpuri po kami in the name of Jesus, in the name of Jesus. Talagang sa monitor, makikita mo na talagang line na lang, mga minamahal. Talagang patay na po ako, beloved son. Talagang nilayas namin ang aking beloved son. Sa unat panalangin po natin kinigalang malapastor, demons of death cast out in Jesus' name. Hallelujah. Nagkaroon pa ng heartbeat ang aking beloved son. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nailabas ko po siya ng malusog. Talagang that time, mga minamahal, may dumating na po na chaplain sa aking room. Sabi nila sa aking beloved husband, Sir, pumirma ka na, kami na bahala sa labi ng asawa mo at sa anak mo dahil mamamatay na sila, wala na sila. Sabi na aking beloved husband, buhay ang Diyos sa pinaglilingkuran namin dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pipirma ako na mabubuhay sila. Walang mangyayari sa kanila. Salamat sa ating pinakamamalapay. Binigyan tayo ng ensign prophet. Hallelujah. Na naninigluhod din na nalangin sa atin sa araw-araw. Hallelujah. At sa lahat ng mga beloved children, mga beloved ordained preacher, talagang humingi po kami ng backup prayer. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamalapay na ilabas ko ng malahati aking beloved son. Ngayon po, 5 years old na po siya. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi nila sa Canada, kailangan din po ng bakuna ang iyong anak at vitamins, mga minamahal, dahil kailangan chine-check yan ng government. Ngunit ang aking beloved son, until now, mga minamahal, kahit isang bakuna, isang turok, wala po siyang naranasan. Hallelujah. Dyan po yung kalusugan na pinagkakalong sa kanya natin pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Nakagat na rin po siya ng aso, mga minamahal. Hindi po namin nalaman na nakagat pala siya dahil kinagabihan, mga minamahal, madaling araw, talagang andun po yung pag-chill niya, nanginginig siya. Tapos chinek po namin siya sa kanyang katawan, yung sa may deliri niya, mga minamahal, may kagat pala siya ng aso, mga minamahal. Talagang andun po yung nagpupuri namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang bilang isang magulang, mga minamahal, talagang doon po yung pangangamba, mga minamahal, talagang buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, kinaumagahan, talagang parang nagdahilan lang po siya. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At that is time of December din, mga minamahal, nag-change po ako ng curtain sa ating balnagawain ng pang-Christmas, mga minamahal. Tas sa aking beloved husband, nagpupuri po siya. Ako po nakatungtong sa upuan para nagpapalit, nagdi-design po, mga minamahal, sa pastoral house. Hallelujah. Dahil that time po is COVID, mga minamahal, wala pong dapat lumabas. Kayong kapatiran, pumupunta na lang sa pastoral house o yung iba, live webcast na lang, mga minamahal. Pero may pumupunta pa rin po, mga minamahal, sa pastoral house para dumalo. And that time, mga minamahal, busy po ako nagdi-design. Aking beloved husband, busy rin po siya nagpupuri. Aking beloved son, hindi po namin namalayan
nakapulot po siya ng pointed pin, mga minamahal, yung pinantutusok, mga minamahal, yung pointed talaga siya, yung may hawakan, mga minamahal, talagang nalunok po niya yun, mga minamahal. Tapos sa aking beloved husband, hinalap po niya aking beloved son, mga minamahal. Tapos umiiyak na po siya na, sinisinyas po niya na yung sa throat niya, mga minamahal, hindi po siya makapagsalita. Tapos sa aking beloved husband, tinigil po niya yung pagpupuri niya. Tapos, mama, bumaba ka muna dyan. Ilihas natin si baby, talagang, bakit ano nangyari? Sabi ko, talagang nalunok niya yung pointed pin. Hallelujah, talagang, andun po yung nervyos namin, mga minamahal. Kasi bate po yan, 1-year-old pa po siya that time. Hallelujah, talagang, nilihas po namin sa unod palain po natin ginagalang malapastor. Di mo yung pin, lumabas ka sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name, 3 beses yun, mga minamahal. Talagang sinuka po niya yung pin. Yung pin lang, mga minamahal, ang sinuka niya. Praise the Lord. May kasamang dugo, mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Buhay ang Diyos natin pinaglilingkuran. Kung isipin natin yung pin malunok ng anak mo, mga minamahal, na hindi natin alam kung maitusok dito sa kanyang lalamunan o dumiretso sa kanyang tummy, talagang napakabuti natin pinakamamalapais, pinag-iingatan po niya ang beloved son, wala pong nangyari sa kanya. Talagang gusto po niya nang matulog that time, mga minamahal, talagang pinapadede ko, hindi po siya nagdede. Talagang hindi po siya naggatas, mga minamahal. Tapos, sige papa, sabi ko, nagpupuri po kami at sinayaan po namin siyang matulog na lang. Tapos pagising niya, talagang humingi na po siya ng gatas. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa himalang yan. Lord sa God, hallelujah. At nais ko rin pong i-share sa inyo, mga minamahal, sa dako po ng Canada, talagang hindi po biro yung snow doon, mga minamahal, hallelujah. Pero talagang sa aming lugar, sa Alberta, mga minamahal, talagang negative. Pinakamababa na, mga minamahal, yung snow pag negative 30, negative minus 35, mga minamahal. Umaabot pa po yun ng minus 50, mga minamahal. Talagang napakalamig, mga minamahal. Yung snow talagang napakapal, mga minamahal. Ngunit hindi po hadlang yung snow na yan, mga minamahal, dahil maalala ko, mga minamahal, sa amin po that time sa Winnipeg, mga minamahal, may gawain po tayo na Bible study, 5 hours away, mga minamahal. Ang takbo is 120, 150, ganon. Tapos, 5 hours, mga minamahal. First time ko na ibiyahe ang aking beloved son, 3 months pa po siya, mga minamahal. Uwian lang po kami back and forth. Ang pupuntahan sa gawain na yun is 2 kaluluwa lang, mga minamahal. Gaano kahalaga yung 2 kaluluwa? Amen. Praise the Pagtapos ng Bible study, talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggamit po niya sa amin doon. Hindi mo po karapat-dapat. That time, mga minamahal, meron po palang thunderstorm, mga minamahal, yung snowstorm, mga minamahal. May yung unang perimeter na talagang highway, mga minamahal, talagang close na nila yon, mga minamahal. Di isa na yon. Tapos, tumingin na aking beloved husband sa Google Map or Waze, mga minamahal. Pumunta kami sa pangalawang way, mga minamahal. Hindi po kaya ng sasakyan dahil makapal yung snow. Sa pangatlo, mga minamahal, sabi na kayo, last na to. Kung hindi pa tayo makalusot, talagang tawagan na lang natin yung mga kapatiran doon sa dako ng Yorkton na hindi na tayo tutuloy. Ngunit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil grabing gawa ng kaaway, mga minamahal. Yung sa pangatlong way na pupuntahan namin, talagang na-stop na po kami sa snow, parang pagbukas na aking beloved husband ng pintuan, talagang nandun na yung snow, mga minamahal, talagang malalim na talaga, mga minamahal. Yung kasama namin na isang beloved brother, isang youth choir, tsaka si beloved kuya, mga minamahal, brother Piney Choir, mga minamahal, talagang 2 lang po sila nagtulak. Aking beloved husband na nag-start talagang sa persa, mga minamahal. Kung isipin natin, hindi po nila kaya yon, mga minamahal, dahil hanggang almost baywang pagbukas mo sa sasakyan, mga minamahal, dahil van po yung sasakyan ng church doon. Pagbukas mo talagang snow na, mga minamahal. Talagang hindi po nila kakayanin itulak yun. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagtulak nila, sabay rebuke in the name of Jesus. Hallelujah. Talagang naitulak mo at na umandar yung sasakyan, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil may anghel po na tumulong sa kanila magtulak at makaalis ng maluhati.
ang sasakyan na aming ginagamit at nakarating po kami sa dako ng Yorkton ng Maluwalhati, mga minamahal. At pagdating po namin doon, mga minamahal, may babautismoan po pala, mga minamahal, 2 kaluluwa, mga minamahal, na hallelujah, kahit grabing gawa ng kaaway, meron palang pagpapala na tatanggap sa ating pinakamamalapay Jesus na mga kaluluwa. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. At nais ko rin po i-share sa inyo, mga minamahal, nung sa amin po kasi na aking beloved husband, dito sa Pilipinas talagang andun po yung first love namin sa pagpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ikaw na yung first batch, ikaw pa yung last batch, mga minamahal. Talagang andun po yung kaligayahan, mga minamahal, hindi man po karapat-dapat na magamit sa kanyang balagawain. Talagang pumunta po kami sa Saskatchewan, that is church anniversary rin po, mga minamahal. Nag-overnight na po kami sa dako ng Grand Ferry, Alberta. Tapos nag-overnight ulit po kami sa dako ng Edmonton, Alberta. That is 5 hours din po kalayo yon, mga minamahal. Tapos yung pupuntahan po namin na Edmonton to Saskatchewan, that is, kung hindi po ako magkamali, 12 hours or 9 hours, hallelujah. Talagang ganun po kalayo. Andyan na po yung puyat dahil sunod-sunod na overnight. Tapos Sabado, mga minamahal, magbabiyahe kami na puyat. Aking beloved husband, mga minamahal, malapit na po kami sa ating balnagawain. Hallelujah, talagang andun po yung sa freeway, mga minamahal, 110, ang takbo po na aking beloved husband, yung poste, mga minamahal, hindi po namalay na aking beloved husband dahil sobrang pagod, puyat, mga minamahal, nakatulog po aking beloved husband sa Manobela. Ganun din po kami, mga minamahal. Yung katabi na aking beloved husband, si nanay, mga minamahal, hallelujah, na visitors, mga minamahal from Philippines din po, mga minamahal. Talagang na-disgrasya po kami, mga minamahal. Talagang ang van na sasakyan ng church, mga minamahal, talagang nabuwal, mga minamahal, yung poste. Talagang napakalayo yung pinuntahan ng poste, mga minamahal. Yung sasakyan po, kung makikita nyo po, yan po yung nabuwal na poste, mga minamahal. Talagang napakalayo po yung tilapon niyan, mga minamahal. Talagang yung paggising namin, mga minamahal, yung sasakyan ng church talagang, hallelujah, pinarking na ating pinakamamahal na pais na napakagandang parkingan sa gilid. Mga minamahal, kung makikita nyo, yan, pinark ng ating pinakamamahal na pais dyan. Talagang yung mga airbag talagang sumabog, mga minamahal, yung mga gulong talagang, hallelujah, pumutok, mga minamahal, yung gas, mga minamahal, talagang tumutulo, mga minamahal, talagang umuusok po sa loob ng sasakyan. Sabi ko, papababa tayo. Sabi ko, baka sumabog yung sasakyan dahil may baby pa po kami nakasama, tas si nanay, 4 lang po kami. Tas sa likod ng sasakyan, mga minamahal, ng van, may mga speakers po, mga minamahal, mga speaker para ipagamit sa ating balagawain doon sa Saskatchewan kasi gusto namin mag-first batch tumulong, mga minamahal. Talagang grabing gawa ng kaaway, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang andyan na pinag-ingatan po kami natin pinakamamalapais. Wala pong nangyari sa amin. Salamat sa ating pinakamamalapais na grabing himalang yan, mga minamahal. At yung sasakyan na yan, mga minamahal, talagang hindi na po magagamit, mga minamahal. Totally wreck na po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ang pagbibigay ay susi po ng pagpapala, mga minamahal. Huwag po tayong mag-alinlangan. Dahil desire po namin aking beloved husband na magkaroon agad ng bagong sasakyan, mga minamahal, yung high-end, yung 360 camera, may TV sa loob, lahat, mga minamahal, talagang high-end, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako lang po ang pumunta ng kasa, mga minamahal, sa bilihan ng sasakyan. Ang dala ko lang, mga minamahal, yung ID na aking beloved husband dahil that is katatapos lang din po ulit ng church anniversary sa Edmonton. Talagang napakadami po talaga ng church anniversary po sa dako ng ibang bansa. Hindi man po karapat-dapat nagagamit din po kami doon sa kabagan natin pinakamamahal na pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At that time, katatapos po ng ating church anniversary, that is September 8, mga minamahal, kung hindi ako magkamali, or 10, mga minamahal, and that is my birthday, mga minamahal. Sabi na aking beloved husband, regalo ko sa iyo, mama, yung sasakyan. Sige, kunin mo tang ID ko, ikaw ang maglabas ng gusto mo. Sabi niya talagang, yung ID niya lang talagang dala ko. Wala kaming mga bank account na pinakita na malaking pera. Wala po, mga minamahal. Talagang himala sa himala natin, pinakamamala pa. Jesus, talagang, ang pagbibigay, susin pa ng pagpapala, paulit-ulit, mga minamahal, para tayo po ay huwag mag-alilangan, mga minamahal. Talagang, kinaumagahan Monday, that is holiday, walang pasok. So,
Martes nyo na lang kunin, mga minamahal. Sabi nung kasa, mga minamahal, yung sasakyan talagang binigyan po kami ng bagong sasakyan na glory to God, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise Hallelujah, sa bagong sasakyan na binigay po sa amin doon, nagagamit po sa kanyang balagawain. Hallelujah, maraming salamat sa ating Praise the pinakamamahal na Panginoon sa lahat na pagpapala po niya sa amin. Hallelujah, sa pag-iingat po niya sa amin sa pag-uwi dito na talagang sa pagbabiyahe po kasi doon, mga minamahal, talagang mahaba po yung oras, mga minamahal, sa aeroplano. Sabi na aking beloved Hassan, mga minamahal, nung nasa Vancouver to Hong Kong po kami, talagang napakahaba ng oras, mga minamahal. Hallelujah. Dahil nag-stop over po kami ng Edmonton to Vancouver, Vancouver to Hong Kong, 3 planes, mga minamahal. Talagang ang pinakamalayo po doon is yung Vancouver to Hong Kong, mga minamahal. Sabi na aking beloved Hassan, Mama, why it's too long? Sabi niya, it's very, very far. I want to go back in Grand Ferry in our house. Sabi niya, mga minamahal, bilang bata, mga minamahal, talagang nakakatuwa, mga minamahal. Hindi naman po niya first time sumakay ng aeroplano dahil pumupunta po kami sa church anniversary sa mga parts of Canada, nag-airplane, mga minamahal, sa kabagan ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang, siguro sa sobrang haba, mga minamahal, sabi niya, I want to go back again, I want to go back, Mama, in our house in Grand Prairie, sabi niya. Tapos sabi ni Papa, anong sabi mo? Hindi pero yung pupuntahan natin, baby, we will go to Philippines to celebrate our 50th anniversary. Talagang glory to God. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung mga layover namin, mga minamahal, 1 hour lang, mga minamahal sa Vancouver. Tapos sa Hong Kong, 55 minutes lang, mga minamahal. Talagang, kung isipin mo talagang hindi po talaga kasya yung oras na yun na layover dahil ang dami pong tao, mga minamahal sa airport, mga minamahal sa pagpipila pa lang, talagang hindi po talaga aabot yung 1 oras. Ngunit buhay ang ating Diyos natin pinaglilingkuran dahil maayos po lahat, naging smooth po lahat ang aming flights, mga minamahal. Na-delay po kami sa Hong Kong, imbis na 55 minutes lang po kami, naging 3 hours ang delay po namin. Ngunit yung 3 hours na delay po namin, binigyan po kami ng free meal, mga minamahal. Talagang buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nakarating po kami ng Bualhati sa Pilipinas, mga minamahal. Isa pa last na, mga minamahal. Iniisip po namin, mga minamahal, saan kami titira sa Manila, anong hotel namin, anong magiging service namin sa Manila. Talagang buhay ang ating Diyos, pinaglilingkuran, mga minamahal. Dahil 3 po sila or 4 po sila nagbibigay sa amin ng libreng tirahan na hotel, condo, bahay. Tapos binigyan po kami ng sariling service sa Manila. Talagang napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabait na ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang hindi po sapat yung salamat na sasabihin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang pagtaas pa lang ng kamay sa umaga, magpuri, hallelujah talaga. Sabi ko sa ating pinakamalapis. Malapay, maraming salamat sa pagpapala mo sa amin. Kulang ang buhay namin ito para ialay sa'yo sa kabutihan mo sa amin. Talagang napakabuti natin pinakamamalapay, Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamalapay, Jesus. Sa pagpapala po niya sa aming physical, material, financial, at higit po sa spiritual na pagpapala. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila, pagwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa beloved Sister Arlene Munghi sa buhay na mga patuto, mga talagang hindi po masayod na pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Maging uliran po sa atin ang ating mahal na kapatid sa kanya spiritual na pamumuhay, mga minamahal. Yung pagkatawag, pagkairan po sa atin, napakaganda pong patuto, yung pamamalakay ng kaluluwa, mga minamahal. Maging uliran po sila sa atin. Alam niyo po, ang pagpapala ng mahal na Panginoon, tutusin po kahit magdamag ito, magpatuto ating mahal na kapatid sa tagal na rin po ng paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang mga biyaya, papapala na tinatanggap natin sa mahal na Panginoon, katulad po ng ulan, mga minamahal, na pumapatak na hindi po natin mabilang. Ganyan po magpalang ating pinakamamahal na Panginoon. Yan lahat ng patuto ng ating mahal na kapatid, ang kapurihan, kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Sander de los Santos po. Sundan po siya natin. Beloved Sister Presi Benitis. At ang huli po, ating beloved Gerardo Malasan po, mga minamahal. Siya po yung pang-5 additional po, mga minamahal. Praise the Lord.
Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Islam. Hallelujah, praise the Lord po. Praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida at atin din pong inaalala ang kanilang turo't aral po mga minamahal, gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at aking din pong binabati ang kanilang beloved labot sa mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal sa nanonood sa live webcast viewer mga minamahal, gayon din po sa ating hallelujah, praise the Lord, sa ating pong elder, sa lahat po ng magagawa sa pangunguna po. Hallelujah, pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nir, gayon din po sa ating beloved Sister Vines, gayon po sa inyo po mga minamahal, sa ating pong beloved visitor po. Kami po ay nagagalak na makasama po kayo mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal sa Amen. lahat ng oras mga minamahal, sapagkat tayo muli ay pinagsama-sama mga minamahal upang pasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Mga minamahal, ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoon Jesus mga minamahal sa pamamagitan lamang po ng TV program mga minamahal na aking naalala noon mga minamahal, magka-college ako noon mga minamahal. Ako ay mga minamahal napahilig sa panonood ng TV hanggang sa mga minamahal ang banal na gawain na dyan na aking nadadaanan yan mga minamahal sa paglipat ng TV program mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang ako'y hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nahumaling mga minamahal na manood sa banal na gawain sa pangaral po ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang ako'y nagpatuloy na nanonood. Hanggang sa mga minamahal talagang nandiyan ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Ako'y mga minamahal, nagdesire ang puso ko mga minamahal na hanapin ang banal na gawain mga minamahal. Aking natagpuan mga minamahal dyan sa dako ng Lukban mga minamahal. Talagang ako'y galak na galak mga minamahal. Una kong dalo mga minamahal, talagang tinanggap ko po ang bautismo mga minamahal. Talagang ako'y galak na galak mga minamahal. Hindi ko mapaliwanag ang kagalakan ng aking nadarama mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang gawa ng kabataan nun mga minamahal. Talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Aking maalala, buwan lang siguro akong nakadalo mga minamahal. Ngunit gaano ka-importante mga minamahal ang bautismo mga minamahal. Talagang hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa ako'y napahiwalay mga minamahal nandyan, sa aking pag-college mga minamahal nandyan, hanggang sa ako'y nabarkada, natutong uminom mga minamahal, hanggang sa natutong gumamit ng marijuana mga minamahal nandyan. Pumapasok kami sa college sa school mga minamahal. First subject po namin inuman, magtitik ng marijuana hanggang kami papasok mga minamahal. Hanggang gano'n na lang halos araw-araw mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang third year mga minamahal. Ako'y hindi po ako nakapag-graduate mga minamahal dahil sa bisyo na yan. Ako'y pumapasok sa school, tumatambay lamang mga minamahal pag nagbibisyo lang. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nag-desire na maghanap na ng trabaho mga minamahal. Ako'y napadako sa dako ng Cavite mga minamahal. Hanggang sa nandyan mga minamahal, talagang ang bisyo ko na yan, nadagdagan mga minamahal. Ako'y talagang grabe mga minamahal, pag-abuso ko sa aking katawan mga minamahal nandyan. Natutunan ko na mga minamahal gumamit ng tinatawag na drugs mga minamahal. Halos pagkatapos ng trabaho mga minamahal, gabi-gabing inuman nandyan. Talagang grabe mga minamahal, inuman. Pagkatapos ng kami lalabas mga minamahal, maghanap ng pagkukuhanan ng drugs mga minamahal yan, pinapasok namin ang napakadelikadong lugar mga minamahal sa dako ng Cavite upang makakuha lang ng drugs mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, hanggang sa nagtuloy-tuloy yan mga minamahal, hanggang sa mga minamahal talagang grabe mga minamahal. Ako'y sa tuwing bumababa ang aking tama sa drugs na yan mga minamahal, grabe ang aking nararamdaman na kalungkutan, talagang depression ng aking natamo sa pagbibisyo na yan. Hanggang sa mga minamahal, ako'y umuwi dito sa dako ng Pangasinan mga minamahal. Hallelujah. Year 2000, kung hindi ako nagkakamali, 2012 mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan mga minamahal sa dako ng Cavite, maiwasan ko. Ngunit nagpatuloy pa rin mga minamahal ang bisyo na yan. Talagang grabe mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, minsan, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Minsan, yung mga kasama kong sa pagdadrugs mga minamahal, talagang yan ay mga natukhang mga minamahal. Halos lahat sila mga minamahal, ngunit sa kabagan ng mahal na Panginoong Jesus, hindi po ako nakasama sa tukhang na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal,
minsan, 2 beses mga minamahal sa isang gabi. Ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Talagang pag nakatik ka ng drugs mga minamahal, talagang hindi ka papatulugin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang mga minamahal, naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang ako'y nanood sa YouTube mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Bagamat nung time na yun mga minamahal, ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Talagang naalala kong banal na gawain mga minamahal sa kabagal namang na mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Ako'y nanood mga minamahal hanggang sa ako'y mga minamahal talagang nag-desire sa aking puso mga minamahal. Year 2016 mga minamahal, talagang September 2016 mga minamahal, talagang sabi ko sa aking sarili, gusto ko nang magbago sapagkat grabe. Kapag ako'y nakitik ng drugs, mga minamahal, kapag bumaba na ang drugs na yan, talagang grabe kalungkutan na aking nadarami, hindi ko mapaliwanag mga minamahal, grabing depression mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, 2016 mga minamahal, ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal na manumbalik mga minamahal. Narito mga minamahal sa inyong harapan mga minamahal, ang pagtitik ng drugs na yan, pag-inom mga minamahal, inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Gayun din mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal sa kanyang kabutihan sa akin, sa kanyang mga pagpapala sa akin, bagaman hindi man hiningi, ngunit ito'y dumarating mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Mga minamahal, hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. God bless po, mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patotoo, ating beloved brother Sandro de los Santos. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved sister Praise Benitez. Sundan po siya ng huli magbabahagi, ating kapatid brother Gerardo Malasan po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang Almeda family, sa ating mga pastoral workers, beloved elders, beloved brethren, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon na upang siya'y pasalamatan, dakilain ang kanyang banal na pangalan. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noon po na hindi po pa po kami nakakilala dito, andyan po ang aking karamdamang asthma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon na nung araw po talaga po sa ibang gawain po kami dumadalo. Subalit andyan po ang wala pang katugunan ang aking mga panalangin, andyan po ang aking karamdaman na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon, subalit andyan po isang kapatiran din po ang walang sawang magbahagi po ng kabutihan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na pinaunlakan po namin, andyan po na araw po na Wednesday nang kami po'y nagpunta dito sa dako ng gawain. At kami po'y nagtataka dahil po kukunti po ang tao, subalit andyan po pala ang araw ng Wednesday, andyan po ang pagkilos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ako nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pagkatapos po ng banal na gawain, tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi ko po namamalayan ang aking karamdamang asma. Andyan din po tuloy ang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Andyan lang din po, ito lang pong last 2 weeks po talagang ang aking ubo, grabe po, namaus na po ako sa kauubo. Andyan po sumasakit ng aking likod, ang aking dibdib, ang aking tiyan. Halos po lahat ng parte ng aking katawan talaga pong andyan ang pananakit ng aking katawan sa aking pag-ubo. Tapos po sasabayin pa po talaga ng hindi ako makatulog. Araw po ng Lunes, nung nakaraang Lunes mo talaga pong wala akong katulog-tulog. Lunes, Martes, Miyerkules, tapos Huwebes po. Banal na gawain po dito. Andyan po pa idlip-idlip din po ako hanggang sa makauwi po ng Friday. Andyan din po talagang hindi ako makatulog hanggang sa Sabado ng maghapon hanggang sa lumuwas po tayo sa church po, church anniversary.
Subalit, andyan po, bago po ako, tayo po magpunta doon, nanalangin po ako sa mahal na Panginoon. Alam ko, mahal na Panginoon, ikaw ang magpapagaling sa akin. Alam ko po, ikaw po ang magbibigay ng kagalakan sa aking puso at isipan. Andyan po, bagamat andyan hirap na hirap po ako, talagang halos wala po akong tulog. Halos 1 week po, talagang nangangalumatan na po ako dahil nakikita ko po sa salamin talagang grabe ang kapayatan ko. Andyan po, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon. Nang araw po ng Sunday, nung ako po yung nakadalo, andyan po ang pagtangis ko sa mahal na Panginoon, natulungan ako na alam ko sa pag-uwi ko, ako'y makakatulog na. Andyan po na araw. Natapos po ang banal na gawain ng araw po ng Sunday, ng umaga na po yun. Nang kami po'y bibiyahe patungo na dito po sa San Carlos. Andyan po pinagkaloob ng mahal na Panginoon ang habang kami po'y nagbiyahe, ako po'y nakatulog. Kaya salamat sa mahal na Panginoon. Jesus, andyan po, pinalik niya po yung talaga pong mapayapang pamamahinga ng aking physical ng pangangatawan. Andyan po hanggang sa kinaumagahan po ng Lunes, talaga pong kung hindi po ako ginising na aking beloved husband, talagang hindi pa rin po ako magigising. Salamat sa mahal na Panginoon. Nandiyan po sa kalakasan, bagamat nandiyan po na wala akong tulog, pinilit ko po talaga na dumalo sa ating banal na gawain doon po sa dako ng Luneta. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa kalakasan, sa kalusugan, sa mga biyayang na aming natatanggap. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat. Tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na way. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved sister Prissy Benitez. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na panguling nagbabahagi po ng kanyang patuto ating beloved brother Gerardo Malasan po. Praise the Lord po. Lakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ako po pinagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pangalawa po sa ating beloved pastor. At patuloy na pag-alaala sa ating beloved assistant pastor at ating beloved pastor na sa piling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At maging sa mga beloved children at sa mga beloved workers, sa mga beloved elders at sa inyo po lahat mga minamahal at sa ating beloved ordained preacher at kanila pong beloved daughter. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon sa oras na ito mga minamahal na akala ko hindi kami makakadalo mga minamahal dahil sa maiksing panahon na bakasyon namin mga minamahal, aking pong niraras yung aking pagpapakabit ng kuryente mga minamahal. Maaga po akong nag-umpisa mga minamahal at mabuti na lamang mga minamahal at natapos din po ng maaga mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bagaman kami medyo nahuli mga minamahal at pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kami pinagpala mga minamahal na kami nakarating sa 50 years anniversary mga minamahal na sa panawagan ng mga beloved children, mga minamahal na lahat ng mga kapatiran sa ibang bansa, mga minamahal na uuwi mga minamahal at salamat sa mahal na Panginoon dahil nakauwi po kami ng walang hadlang po mga minamahal at grabe pong revival po mga minamahal. Talagang great blessing po mga minamahal sa parang reunion ng spiritual po mga minamahal. Talagang grabing pagpapala mga minamahal at umpisa na po yung aking hindi pa nakakakilala ng aking patutuo mga minamahal. Year 1998 po ang mga minamahal nung ako po'y mabautismuan sa gawain ito mga minamahal. Bagaman noon mayroon na po akong dinadalawang ibang sikta mga minamahal, isang Trinitarian congregation mga minamahal, subalit masasabi ko sa aking sarili na hindi po ako nagbago doon mga minamahal dahil bakit po mga minamahal? Andyan po yung aking mga bisyo mga minamahal, andyan yung mga barkada, pagtikim ng mga alak mga minamahal, maging sa paninigarilyo mga minamahal, at maging sa aking, hindi ko po sa binababa yung aking beloved, yung uncle ko na pastor mga minamahal, minsan nakasama ko po sa pagsusugal mga minamahal, kaya sabi ko sa aking sarili mga minamahal na hindi ako dito magbabago mga minamahal, kaya naghanap po ako ng ibang gawain mga minamahal, subalit
ako po pinagpala ng ating mga minamahal dahil natagpuan ko po yung gawang ito mga minamahal at tunay na ako po lubusang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pasalamatan ko din po mga minamahal at susi po talaga ng pagpapala yung pagbibigay mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, isa lang po akong mahirap na tricycle driver din po mga minamahal. At sa gawang ito mga minamahal na challenge po ako mga minamahal dahil sa paluwanag ng sa pagbibigay ito ay susi ng pagpapala mga minamahal. Alam niyo po, so nag-umpisa po ako sa standard mga minamahal at talagang dinagdagan ko po mga minamahal dahil gusto ko talaga mga minamahal. Ayaw ko na habang buhay na ako tricycle driver mga minamahal dahil napakahirap talaga mga minamahal na mamasada, parang walang asinso dito. Sabi ko mga minamahal, talagang dinagdagan ko po mga minamahal yung aking pagbibigay mga minamahal. At hindi po nagtagal mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dinala po ako ng ating pinakmamahal na Panginoon sa ibang bansa mga minamahal, sa dako po ng United Kingdom mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung pong kinikita ko mga minamahal noon, talagang hindi lang po 10 bisis pinalitan ng ating pinamamahal na Panginoong Hesus, maging kahit na 20 times po mga minamahal yung kinikita ko noon mga minamahal, talagang andyan na pinalitan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang grabe magpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maging sa trabaho ko po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, talagang wala naman po talaga akong tinapos mga minamahal sa pag-aaral mga minamahal, yung wala akong skilled mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, talagang ako po minsan noon na mga minamahal, nag-aalala ako mga minamahal, baka pagdating ko sa ibang bansa mga minamahal, wala akong mahanap na trabaho dahil sa pamamagitan ng aking beloved wife, ako po dinala niya po ako mga minamahal. Subalit, tunay po mga minamahal ang pagtatapat talaga mga minamahal. Pagdating ko mga minamahal sa dakong iyon mga minamahal, talagang hindi nagtagal mga minamahal, wala pag isang buwan talagang mayroon na po akong agad trabaho mga minamahal. Talagang isang pagpapala sa akin mga minamahal at sinubok po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga 3 taon pa po ako mga minamahal noon mga minamahal. Maalala ko mga minamahal, dumating po yung crisis po mga minamahal sa aking trabaho mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa halos 50 kami na mga trabahador mga minamahal, magtatanggal po sila po mga minamahal ng 7 trabahador mga minamahal dahil dumating nga po yung crisis mga minamahal, magbabawas mga minamahal. So may dumating na notice mga minamahal na yun po magtatanggalan po mga minamahal. So ako po yung nag-alala din po mga minamahal dahil ako lamang po yung Pilipino doon mga minamahal, halos mga puti na po mga minamahal, mga British na po. Kung mayroon pa mga minamahal na iba mga minamahal, mga European mga minamahal. So ini-expect ko mga minamahal, ba isa na akong matatanggal mga minamahal dahil hindi po biro po yung 7 manggagawa mga minamahal. So talagang kumapit na lang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi naman namin sabi ng mga sa opisina mga minamahal na babayaran naman din po yung tatanggalin mga minamahal. Subalit alam niyo po mga minamahal, napakahirap po maghanap po ng trabaho yung datay mga minamahal. Bagaman yung mga kasama ko mga puti mga minamahal, wala pong nag-volunteer mo mga minamahal na tatanggap na lang po at aalis na po mga minamahal, tatanggap na po ng redundancy mga minamahal. Talagang wala pong nag-volunteer na umalis mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, dumating po yung 3 buwan mga minamahal. Akala ko mga minamahal, wala na po yun mga minamahal. So dumating yung 3 buwan na mga minamahal, talagang pwersahan magtatanggalan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang at mabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung 7 tao mga minamahal na manggagawa mga minamahal, hindi po ako natanggal sa 7 mga minamahal. Talagang grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At mabilis lamang po mga minamahal, yung pong aking beloved daughter po mga minamahal, taong 2016 po mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali mga minamahal, nagkaroon po siya ng sakit mga minamahal na dengue mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, alam niyo po na hindi naman po biro yung sakit na yun mga minamahal. Bagaman andun po kami sa ibang bansa, nasa hipag ko po na nagbabantay mga minamahal sa dako po ng Iloilo mga minamahal dahil iniwan po namin sa kanya mga minamahal. At nagkasakit po siya ng dengue mga minamahal. Alam niyo po, umabot na po na siya ng 3 buwan sa hospital mga minamahal. Hindi po siya gumagaling mga minamahal. Hanggang umabot na po na siya sa mga critical mga minamahal na sitwasyon mga minamahal.
halos every week talagang sinasaksakan na po siya ng dugo mga minamahal dahil bumaba po yung kanyang platelet po mga minamahal at hemoglobin mga minamahal, halos below 10 po mga minamahal. So pag ano po pala mga minamahal na mga grado mga minamahal, yung baba na po ng mga minamahal, nangungulay talong na po mga minamahal. So talagang grabe po mga minamahal yung pagsusumama ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil akala ko kukunin na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa amin mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, yung pagkakataon yung mga minamahal, nagkaroon po ng church anniversary po sa dako ng United Kingdom mga minamahal at tamang-tama po yung pangalawang anak po ng ating beloved pastor, andun po siya mga minamahal at hindi po ako nahiyang lumapit sa kanila mga minamahal at pinalihans ko po yung kanyang picture mga minamahal sa aking cellphone mga minamahal at agad-agad nilihans mga minamahal at sinabi mga minamahal na papuntahin yung mga beloved workers sa hospital para malihas yung aking beloved daughter at mashiran po yung aking mga hipag po nga minamahal at labos na aking beloved wife. Alam niyo po mga minamahal at tamang-tama po mga minamahal, meron po akong kakilalang kapatiran doon sa Iloilo Outreach mga minamahal at agad kong ginuntak at pinuntahan agad-agad mga minamahal sa dako ng hospital po mga minamahal sa St. Luke's mo mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, so isang sasakyan po silang nagpunta, marami po sila mga minamahal. Andyan po yung higpit po mga minamahal na makapasok sila mga minamahal. Subalit gumawa pa rin po ng nakaparaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus upang malihans po mga minamahal at mashiran po yung aking mga beloved hipag po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagkalihans po mga minamahal at pagkalihans at pag-uwi po mga minamahal at chinik po agad yung platelets at hemogli po ng aking beloved daughter po mga minamahal. Alam niyo po ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng doktor mga minamahal, tunay yung miracle mga minamahal dahil yung kanyang platelets at saka yung hemoglobin mga minamahal, bakit biglang tumaas naging 70 agad mga minamahal. Talagang doon po mga pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mula noon mga minamahal. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at ngayon po mga minamahal, 10 years old na po siya po mga minamahal. Talagang napakalusog na po niya mga minamahal na bata mga minamahal. Kaya hindi ko na po pakakaabahan na aking patuto mga minamahal at baikis po ang ating oras mga minamahal. Kaya lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Muli, mga minamahal, masigabong palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tayo po ang pag-asa ng mundong makasalanan mga minamahal. Kaya tayo po ang inaasahan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya ang lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, sa pangkalatan na panalangin na rin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Mawit po tayo ng isang papuring awit para sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo bago po ang ating beloved Finest Generation Choir. Tumayo po tayo mga minamahal. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus, the word of sing hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He's the heaven and the earth, He's the potter and the clay, He's the oil and I'm the vessel, I am the traveler and He's the way. The song and He is the music. I am the God and He is the play. I am the God who takes His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus, the word of hallelujah. Sons of God, Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord.
And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord.
So many souls have vested him throughout the curse of time. So many still reach out to him with broken hearts and minds, and every one of them will say, without exception, that they find that Jesus never fails. Even in the days of God, he brought his people food, and then he came and showed his love. He died for me and you, and he rose again to prove that his story of the truth, that Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well continue behind me, Satan. You can never fail, because Jesus never fails. Sometimes the worst bring troubles I found so hard to bear. I know I would not make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however different this time, that Jesus never fails. So what can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? No one told facts, no mysteries. It sounds so good and dry. And the way you serve your life, I'll be the first to testify that Jesus never Huwag na huwag tayong nananatinig lang na tayo ang mga minamahal. Huwag lamang mga minamahal namin. Jesus never Maamin lang mga minamahal. Pag-ipan natin ito mga minamahal ng pag-ibig mga minamahal. Even in the days of God, you brought us people food. And then again, and show his love and time for many you. And I rose again to prove I'm never. How can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? No one to facts, no message. It sounds I gotta try. Ito pa rin mga minamahal. And the words Ang buwan na natin anniversary mga I'll minamahal. be the first to testify that Jesus Isa sa atin mga minamahal. I know Jesus never fails.
Panginoon, mga minamahal. Ngayon pa rin ang pag-ibig ng Diyos. Mapagod man ang physical natin, mga minamahal. Subalit ang ating espiritu, mga minamahal, ay nakakalakas, mga minamahal. Because Jesus never fails. I know Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well get deep behind the Satan. You cannot fail because Jesus never fails. Hallelujah. I know Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well get deep behind the Satan. He cannot prevail because Jesus never fails. I know Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well get deep behind the Satan. You cannot prevail because Jesus never fails. Jesus never fails. I know Jesus never fails. Puri na natin ang kinaryan, mga minamahal. Grabing pag-ibig na mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Nasa huling panahon na tayo, mga minamahal. Nasa huling panahon na tayo, mga minamahal. I know Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well get deep behind the Satan. You cannot prevail because Jesus never fails. Hallelujah, hallelujah. I know Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well get deep behind the Satan. He
God. Yan, magsabi, praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay ng bisipol sa ating mga uwit. Kami na mahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O sadyang kay lapit mo sa akin. Thank you, Lord. Upang ako iyong marinig. Ang lahat ng mata mo ngayon, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng ating buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman. Yes! O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Thank you, Lord God. Kaya ang awit ko para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng ating buhay, pupurihin ko ikaw. O kay sarap pumawit, awiting makalawit, puso ko ay umiindak sa tuwa, nagalaw, di kaya. Pagkat damang-dama ko sa aking inaawit, sa tuwa, sa galaw, ligaya. Mga awiting makalagi, ibang ligaya sa'yo'y yating na hindi kayang tumbasag. Awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masigla at masaya. Magmula nang si Jesus ay makilala, magmula nang si Jesus ay makilala, magmula nang si Jesus, yes, thank you, Lord, ay makilala. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Lahat ng anak ng Diyos magpulakpak sa ating dakilang Diyos at magsabing, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, para po sa ating mga live cast viewers, mga minamahal. Hallelujah. Yung nakikita, mga minamahal, paghiyak ng nginig, mga minamahal, yan po yung tinatawag na kapuspusan ng Espiritu Santo, mga minamahal, na pinagkakalob ng ating dakilang Diyos na buhay. Yang hindi iyak ng kalungkutan, mga minamahal, bagkus, mga minamahal, iyak ng kagalakan at pagpapasalamat at pag-ibig, mga minamahal, na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, ako muna nagpapabuot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang, hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating mga magulang, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, sa pag-alala, mga minamahal, sa ating kagalang-galang mga Pastor Weller Sada Almeida, ganun din po, mga minamahal, sa ating beloved Mama Dear, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida, pagbati rin po, mga minamahal, sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live viewers, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa mga, hallelujah, kapwa ko mga awit, mga minamahal, kapwa ko elder, mga minamahal, magiging po sa nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, sa ating beloved Origin Prayer, Kuya Bobinir, mga minamahal, sa ating kanila pong beloved daughter, at iba engineer, mga minamahal, hallelujah, sa mga pagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Napakabilis po ng oras, lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng naniniwala na buhay ang Diyos, magsabing, praise the Lord. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Lahat po tayo naniniwala na ang Diyos ay buhay at makapangyarihan, mga minamahal. Dahil ang Diyos na ating nakilala, mga minamahal, Diyos na mapagpala, mga minamahal. Lahat ng pinagpala ng Diyos, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Nakita natin, mga minamahal, hallelujah,
kung gaano dinagsa mga minamahal ng mga mananampalataya ang paghalin na tayong lahat mga minamahal. Mga minamahal, iba't ibang mga outreaches, mga minamahal, halil na pumunta pa mga minamahal ng Luneta, mga minamahal. At grabe ang gastos, mga minamahal. Milyon-milyon ang gastos, mga minamahal, halil ng ating church, mga minamahal. Dahil sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa Malakias 3:10, mga minamahal. Hallelujah po rin ang Diyos na buhay. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, mga minamahal. Upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, hindi literal na pagkain, mga minamahal, kundi, mga minamahal, sa bawat gastusin, mga minamahal. Hallelujah. Ng ating banal na gawain, mga minamahal. Hallelujah. Nandoon, mga minamahal, hindi tinitignan, mga minamahal. Hallelujah. Ang milyon-milyon na gastos, mga minamahal, para lamang sa isang kaluluwa, mga minamahal, nalalapit at mailalapit natin sa paanan ng ating dakilang Diyos. Lahat ng nakakunawa, magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, ang bahaging ito, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal, narito, mga minamahal. Hallelujah. Kapag tayo ay sumunod, mga minamahal, hallelujah, sa bahagi pong ito, ibinigay natin ang para sa mahal na Panginoon na yung tinutukoy ng mga minamahal na ikasampu, mga minamahal, yun po ay banal at pagmamayari ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung tinatawag na 10%, mga minamahal. Hallelujah. At sa pagtuturo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida at ating mga magulang sa mahal na Panginoon, mga minamahal, na nagturo ng buong katotohanan, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, tumbasan ulit natin ng 10%, mga minamahal. In totally 20%, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, sa bawat kaluluwa na ilalapit, mga minamahal, sa paanan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa mga matatapat na mga anak na sumusunod na kalooban ng ating dakilang Diyos, nandoon ang ating kabahagi. Lahat na nakakunawa, magsabing, praise the Lord. Palapagan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Bakit, mga minamahal? Dahil sa bawat outstation, mga minamahal, nagbibigay po yan, mga minamahal, ng ministerial trades, mga minamahal, hallelujah, sa dako ng main church, mga minamahal. Nagbibigay po yan sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, kahit saang gawain, mga minamahal, hallelujah, kapag nagkaroon, mga minamahal, hallelujah, ng malaking, malawakang, mga minamahal, pagkakatipon ang mga banal, mga minamahal, tulad po, mga minamahal, ang ating anniversary, Pika-50 Church anniversary, mga minamahal, marami ang kaluluwa, mga minamahal. Mayroong nakalakad, mga minamahal, hallelujah, na nandoon, mga pinakita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na sa bawat pagpapagal, mga minamahal, pagsasakripisyo, mga minamahal, sa bawat pagtatapat ng mga anak, mga minamahal, hallelujah, nandoon, mga minamahal, ang bunga, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Kabahagi po tayo doon, mga minamahal, sa mga tinawag at pinagaling ng ating dakilang Diyos. Dahil, mga minamahal, hallelujah, ibinabalik natin, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon at nagkakaroon tayo ng pag-ibig, mga minamahal, hallelujah, sa bahagi ng pagbibigay. Tinutumbasan po natin yung 10%, mga minamahal, ginagawang 20%, mga minamahal, subalit, mga minamahal, sa mga pinagpala, nagtagal na, mga minamahal, hallelujah, mga Kristiyano, mga minamahal, ginagawang 30%, 40%, 50%, mga minamahal, hallelujah, hanggang, mga minamahal, nandoon, mga minamahal, yung kalaki ng kanilang pag-ibig, hindi lang nakukuntento sa 50%, mga minamahal, bagkus binabaliktad pa yung 80%, sa mahal na Panginoon yung 20%, mga minamahal, para doon po sa ating mga kapatiran at kailanman, mga minamahal, sa bawat nagtapat, mga minamahal, na nagkalob ng kasampu bahagi, handog, mga minamahal, kailanman, mga minamahal, hindi pinabayaan ng ating dakilang Diyos. Dahil kapag nagtapat ka na ng tapat, mga minamahal, ang hallelujah, ang balik ng ating dakilang Diyos din, mga minamahal, ay aapaw at aapaw, mga minamahal, hanggang ikaw ay nabubuhay, mga minamahal, sa bundong ito, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil, mga minamahal, hallelujah, napakahalaga, mga minamahal, hallelujah, ng pagbibigay, mga minamahal. Tignan niyo po, minamahal, hallelujah, nung nagkatawang-tawang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. May nagtanong, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Gusto niya, mga minamahal, magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, mga minamahal, ano ang sagot ng ating dakilang Diyos na buhay? Bakit mo tinatanong sa akin ang mabuti, mga minamahal? Kung gusto mo nang magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal, sundin mo ang aking mga utos. Mga minamahal, palapagan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, doon, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga binanggit, mga minamahal, sa Mateo 19, 16 hanggang 18. So sabi sa 18, mga minamahal, hallelujah, huwag kang magnanakaw, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, nung sa Malakias 3, mga minamahal, hallelujah, nanakaw, baga ng tao, Diyos, gay may ninanakawan niyo ako, sabi na mala Panginoon.
Saan ka namin ninanakawan? Sabi ng mga tao, subalit anong sagot ng ating dakilang Diyos sa ikasampung bahagi at mga handog, mga minamahal. Dahil mga minamahal, sa langit, mga minamahal, walang papasok po na magnanakaw, mga minamahal. Subalit anong sabi ng ating dakilang Diyos? Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mga mga minamahal, upang ikaw ay pagpalain ng buhay na Diyos, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal po rin, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal. At batid na po natin, mga minamahal, hallelujah, kung malaki ang pag-ibig natin sa ating dakilang Diyos, wag po tayo mas kontento sa 20%, 30, 40, 50%, mga minamahal, upang lalo pa, mga minamahal, hallelujah, aapaw, mga minamahal, ang pagpapala na darating sa atin, lalong higit, mga minamahal, ang pagpapalang espiritual. Po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ilabas na po natin, mga minamahal, ang ating pagkakaloob, mga minamahal, at aking na pong tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved elder, beloved brother, Romy Benitez. Amen. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos.
minamahal. Mahal na Panginoon po, mga minamahal, ang magbalik po na di mabilang na pagpapala, mga minamahal. Hallelujah. At mayroon din po tayo mga bisita, mga minamahal. Welcome po, mga minamahal, dito po sa San Carlos City Outreach, Pangasinan, mga minamahal. Hallelujah. Sa ating beloved brother, sa ating beloved preacher, Brother Nelson Monghe, mga minamahal. Magiging po sa kanilang beloved wife, mga minamahal, beloved sister, Lalin Monghe, mga minamahal. Hallelujah. From Canada, mga minamahal. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, ganun din po, mga minamahal. Pagpatirin, ating po din po binabati, mga minamahal, sa ating beloved brother, Gerardo Malasan, mga minamahal, kanibanding po sa kanilang beloved wife, mga minamahal, from London, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo po ay napasyalan, mga minamahal, sa lugar na po ito, mga minamahal. Pagpalain po kayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, lingkit ang pagpala mo, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kinakaritin po ng malhati ligtas, mga minamahal, dito po sa lugar nito, mga minamahal. Hallelujah, hindi na po pagtatagal, mga minamahal. Tayo na po tumayo, mga minamahal, bilang pagbibigay galang, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos na dadalhin po ng ating mga aral, mga minamahal, sa ating beloved preacher, Nelson Monghe. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless you sa ating beloved kapatid. Tayo na po'y tumayo, mga minamahal, and let us pray to our loving God. Let us raise our hands and pray. Hallelujah, hallelujah. Oh, Heavenly Father, in the precious name there is Jesus. To the first prayer of our dearly beloved world pastor, we thank you, there is Jesus, for your sweet holy presence, there is Jesus, and we are here for the hearing of the word of God. Use your humble servant. For me, I can do anything. Hallelujah. Help me to bring forth your word, there is Jesus. Open the minds and hearts of our beloved brethren, and to the first prayer of our dearly beloved pastor, unbelieving doubts like spirit, cast out, cast out, cast out. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Lahat ng masaya magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Bago po lahat, I will give the highest praise and worship and thanksgiving only to our loving God, to our dear Jesus. Amen. Praise the Lord. And I will give double honor and respect to the man of God, to the entire prophet of loving God, ating beloved evangelist, Willis Almeida, and also ating beloved assistant pastor, Lilis Almeida, and you always cherish the blessed memories and teachings of our beloved parents in the Lord. And we also greet our beloved ordained preacher, Boboy Nier, amen, praise the Lord. Beloved Sister Vines, amen, praise the Lord. Amin silang pong binabahati, amen, praise the Lord. At sa lahat ng ating mga beloved brethren here in San Carlos City, a blessed 50th Church Anniversary po sa ating lahat. Amen, praise the Lord. Tayo po ba'y masaya, mga minamahal? Umabot tayo sa 50th Church Anniversary through signs and wonders and miracles na ating naranasan, mga minamahal. Amen, praise the Lord. We are so happy ng aking beloved wife, beloved son, mga minamahal. Amin kayong nakasama, mga minamahal. Amen, praise the Lord. We miss you all so much, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Hindi namin akalain na kami narito, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Parang panaginip, mga minamahal. Aming tinitignan lang po kayo sa webcast, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dapat tayo magalak, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dahil makikita ang mga init na Kristiyano, mga minamahal, yung narito, dumadalo, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Bagaman meron tayong trabaho, tayo nag-aaral, subalit humahabol tayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Bakit, mga minamahal? Dahil yan ang ating kalakasan. Amen, praise the Lord. Sa kaya sabi ng ating dear Lord Pastor, huwag absent. Kung gusto mo tiyak ang kaligtasan, 100%, sa pagbabalik ng mahal na Jesus, dumalo tayo ng 3 times. Amen, praise the Lord. Yan ang tinuturo ng ating dear beloved pastor. Yan ang tinuturo ng ating mga beloved ordained preachers. Beloved preachers, mga minamahal. Kaya maalala ko, mga minamahal, nung kami narito, nagbo-volunteer, mga minamahal. Na-miss ko, mga minamahal, nung papunta kami dito tumawag. The only daughter ng ating beloved preacher, kung nasaan na kami, mga minamahal. Maalala ko, mga minamahal, ayaw nating beloved ordained preacher, maliit ako pag dumarating dito. Mga minamahal. Amen, praise the Lord. Bago mag-start ng gawain nandito, yun ang aking natutunan nung ako'y narito dito sa sako ng San Carlos. Everybody shout, praise the Lord. Dahil sa bawat sakripisyo natin, diyan nalulugod ang ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kami, mga minamahal, sa dako ng Canada, mga minamahal. Malayo, mga minamahal. Alos 1 year ago, mga minamahal. Nagpipray na kami, mga minamahal. Nagpipray kami na maghimala ang mahal na Jesus. Makauwi kami dito ngayong 58th Church Anniversary, mga minamahal. Pero alam namin, kung tayo'y hindi naglilingkod sa mahal na Jesus, talagang hindi tayo makakarating dito,
Bakit? Mga minamahal, sa dami ng bills, mga minamahal. Sa dako ng Canada. Amen, praise the Lord. Mapalad tayong lahat, subalit mas mapalad, mga minamahal, yung naglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen, praise the Lord. Dahil, alam niyo po mga minamahal, bilang buhay na patotoo, February, March, April, May, June, July, August, pinapasalamatan na namin yan, every Thanksgiving namin na aking beloved wife, na yung pagpapalang kami makarating dito, bagaman wala kaming ticket, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Talagang wala kaming ticket, pero pinapasalamatan namin. Dahil yan ang turo ng ating Honorable Pastor. Manampalataya tayo sa ating pinakamamalakas. Ano sabi sa banal na kasulatan, ating basahin mga minamahal? Yung una, kung ating babasahin mga minamahal, from the book of Psalms, chapter 37, verse 4, basahin ko sa English mga minamahal. Delight thyself also in the Lord, and He shall give the desires of your heart. Kaya po sa Tagalog? 37 verse 4. Dito po sa mga awit ni Haring David, ang kabanata po ay 37 at ang talata po ay 4. Ito po sinasabi, magpakaligaya ka naman sa Panginoon at bibigyan ka niya ng nasa ng iyong puso. Amen. Amen. Praise the Lord. Bisa po natin palakpakan natin pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Lahat na nakapunta sa 58, magsabi ng praise the Lord. Itaas ang kamay. Mga minamahal. Sino nakapunta po, mga minamahal? Amen, praise the Lord. Sa amin, mga minamahal, maraming mga kapatiran sa dako ng iba't ibang bansa, mga minamahal. Grabe ang panalangin. Nais silang makapunta sa 58th Church Anniversary. Bakit? Dito tinawag ang ating dear beloved pastor. Amen, praise the Lord. Ito, yung pinagpalang bansa ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandito yung mga mainit na Kristiyano, mga minamahal. Narito ang mga beloved Almeida children, mga beloved ordained preachers, mga minamahal. Kaya mapalad kayo, mga minamahal. Kung nais nyo gusto pumunta sa Manila, sa mga anniversary, kung gusto nyo magpakainit, dumalo sa ating pinakamamahal na Jesus, everyday may gawain, mga minamahal. Pumunta kayo sa iba-ibang outstation, ang daming outstation, mga minamahal. Kaya walang dahilan para tayo manlamig sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sabi mga minamahal, delight thyself in the Lord. Kung ating dinidesire lang yung maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, mahiya tayong umabsent. Amen? Mahiya tayong malate, mga minamahal, sa banal na gawain. Kung talagang dinidesire natin maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa dako ng Canada, one of beloved brethren, mga minamahal, ano sabi niya, mahal na Jesus, bigyan mo ako ng trabaho na hindi makakadlang sa banal na gawain. Sabi niya, mahal na Jesus, ikaw may-ari ng langit at ng lupa. Kung yung iba pinagpapala mo, kaya mo akong pagpalain. Kung yung iba nakakadalo, makakadalo rin ako kung ito'y nanaisin mo. Remember, so, siya sinubukan, mga minamahal. Sa kanyang pagpasok, nakakadlang ang banal na gawain, sumalit siya, nagsumikap siya, nagpumilit, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Sabi niya, nanalangin siya, specific na panalangin. Anong sabi niya, mga minamahal na Jesus? Ikaw ang maikda ng langit at lupa. Gusto ko sa aking trabaho, bago mag-start ng gawain, makakadalo ako. 3 times a week, gusto ko meron akong vacation leave. Gusto ko meron akong benefits. Alam niyo mga minamahal, kung ganun ang ating panalangin, be specific for the glory of God, ibibigay yan ng ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Na-challenge kami mga minamahal, maging sa amin, mga minamahal. Bilang mga ngaral, sabi sa ibang bansa, no excuses. Dahil kakaunti ang kapatid, kailangan mong magtrabaho, mga minamahal. Yun din ang panalangin namin. At walang imposible sa ating pinakamamahal na Jesus. Ibinigay yun ng ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sa atin ito, wala din imposible, mga minamahal. Nakakalungkot minsan, sa araw ng linggo, ang dami-dami po nyo. Mga minamahal, nakikita namin sa webcast. Pero tuwing Merkules, kakaunti po, mga minamahal. Kung nalulungkot ang ating beloved preachers, mas nalulungkot ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen, praise the Lord. Kaya sa atin, mga minamahal, magpalakasan tayo sa isa't isa. Sabi nga sa banal na kasulatan, encourage one another, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dahil malaga ang pagdalo, mga minamahal.
Amen, praise the Lord. Kayong mga dumadalo ng Miyerkules, tiyak pag bumalik ang Malapit Jesus, 100% kasama tayong lahat. Everybody shout, praise the Lord. Makikita mong mainit na Kristiyano, mga minamahal. Talagang, ni minsan hindi nila may isip kung kailan sila umabsent sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen, praise the Lord. Dahil, alam niyo mga minamahal, bagaman kakaunti ang oras, pilitin ko mga minamahal na aking mahiyag ang banal na salita ng Malapit Jesus for the glory of our loving God. Sa dako ng Canada, mga minamahal. Dito sa dako ng Pilipinas, since kami maging magkaisa ng aking beloved wife, 2010. Amen, praise the Lord. Hanggang kami umalis, mga minamahal, yung patuto ng aking beloved wife. Ang daming gawain dito, mga minamahal. 2 beses na overnight, 2 beses na linggo. Every day, there's a gawain, mga minamahal. Hindi mo mamamalayan, if you are busy serving the Lord, yung mga trials, yung mga pagsubok, minsan hindi mo na yan napapansin, mga minamahal. Amen, praise the Lord? Katulad ni Haring David, 7 times a day, he prays our loving God. Subalit nung siya'y nagliwaliw, mga minamahal, nagkasala siya, mga minamahal. Amen, praise the Lord? Doon sa dako ng Canada, mga minamahal. Amen, praise the Lord, kung nandun kami sa dako ng, dahil 3 outstation kami napunta, mga minamahal. Sa unang outstation, mga sa dako ng Winnipeg, mga minamahal. Talagang 3 times ang gawain. Kung anong puri natin doon, doon din ang puri, mga minamahal. 1 kalating oras na joyful, 1 kalating oras. Kung anong tinuro dito, yun ang ginawa namin, mga minamahal. Amen, praise the Lord? Merkules, Friday, Sunday, 1 kalating oras, mga minamahal. Talagang kinumple ng iyong abang lingkod. Amen, praise the Lord? Sabi ko, yun kasi ang aming natutunan sa outstation na aming pinanggalingan. Amen, praise the Lord? Mahabang overnight, mga minamahal, 9 hours. Sa dako ng Umingan, sa dako ng San Carlos, 9 hours. Halos mag 9 hours din kami doon. Marami nagko-complain. Subalit, nakita namin ang mga beloved kapatiran na sumunod, mga minamahal. Ngayon, pinagpalang lubusan ng ating pinakamamalaking Jesus. Kaya walang kalugan ang maglingkod sa ating pinakamamalaking Jesus. Sabi nga, extreme sacrifice makes us perfect. Mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nung nandun kami, dahil sa sobrang kagalakan, magkaroon kami ng aking beloved son. Amen, praise the Lord. For almost 9 years, wala kami, mga minamahal. Subalit, nandun ang minsan, kalungkutan, pag sinasabing isa sa amin ay baog, mga minamahal, mapasanlibutan o anuman. Subalit, naghumiling ako sa Malapit Jesus. Bagaman, ang Canada ay mga minamahal, hindi namin inisip pumunta doon, mga minamahal. Dahil mas galak kami, mga minamahal, na makita, makasama kayong nagpupuri sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen, praise the Lord? What is Canada, mga minamahal, kung ikay manlamig naman? Mawala sa ating pinakamamalaking Jesus. Unahin mo yung material thing, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi namin akalain, we are not full-time here, mga minamahal. Hindi kami full-time, part-time lang kami, pero everyday gawain. Pagdating namin doon, ang visa ko, mga minamahal, is full-time. Dalawa kami na aking beloved wife, mga minamahal. Kung kailan kami pumunta sa ibang bansa, doon kami naging full-time worker, mga minamahal. Naranasan namin kung anong naranasan ng beloved ordained preacher. Parang simula ang banal na iglesia. Panay by faith, mga minamahal. Every due date ng pastoral house, nananalangin kami kung saan kami kukuha, mga minamahal. Subalit pagdating ng araw na yon, pinuprovide ng Malapit ang bawat babayarin, bawat gastusin. Ibig sabihin, hindi tayo talaga pwede magmalaki, mga minamahal. Ang pagpapalakusang dumarating. Everybody shout, praise the Lord. Not in numbers, hindi yung galing mo, mga minamahal. Hindi yung karunungan mo. Hindi yung galing mo magtrabaho, mga minamahal. Tayo umaasa lamang sa habag ng ating pinakamamalaking Jesus. Yan ang itinuro ng ating pinakamamalaking Jesus about is sa atin, mga minamahal. Yung pagpunta namin dito, kung sino nagbigay ng aming ticket papunta doon, by faith, himalang malapit, yun din na nagbigay sa amin papunta dito. Everybody shout, praise the Lord. At mga minamahal, sabi nga dito sa Malakosaran, basahin muna natin. From the book of Hebrew, mga minamahal.
chapter 10, verse 25, mga minamahal. Basahin ko po mga minamahal sa English, 25-26. Not forsaking the assembling ourselves together as manner of some is, but exhorting one another so much more as you see the day approaching. Mga minamahal. 26. For if we sinfully, after that we have received the knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifice for sins. Kaya po, sa Tagalog po, Hebrew 10, Hebrew ang kabanatay G, sa talatay 25 hanggang 26. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga Hebreo, Kapitulo 10, ang talata po ay 25 hanggang 26. Ganito po ang sinasabi, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga garalan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na malapit na ang araw. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala ng hangin natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Amen. Praise the Lord. Minsan po natin palapakan natin pinakamamalapit Jesus. Lahat na nakunawa magsabi ng Praise the Lord. Naunawaan po ba natin yung ating nabasa, mga minamahal? Palagi natin naririnig yan, not forsaking the assembling of ourselves together. Huwag natin pababayaan ang pagkakatipon, mga minamahal. Amen, praise the Lord? Huwag natin pababayaan. Sabi niya dito, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, ang kasalanan, pagkatapos nating malaman ang kalaman sa katotohanan. Amen, praise the Lord? Ngayong alam na po natin ang sekreto kung paano tayo pagpapalain, kung paano tayo makasumpong yung buhay na walang hanggan. Huwag natin pababayaan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, for 2010 hanggang nung narito kami, 2018, hanggang nung umalis kami, mga minamahal, hanggang nung kami magkaroon ng beloved son, mga minamahal, nung araw na naglilibor ang aking beloved wife, almost 5 days na siyang naglilibor. Nagalit na yung mga doktor, sinumbong na ako sa chaplain, mga minamahal. Yung chaplain, mga minamahal, yun yung nag-aasikaso ng katawan ng isang tao pag siya'y namatay, mga minamahal. Sabi ng chaplain sa akin, Sir, this is the paper, sign it. If your son die and your wife die, we will be the one to take care of him. Yun na po yung sinabi. Pero sabi ko, hindi, I will not sign the papers, sabi ko. Dahil that time, mga minamahal, ilang beses nang namatay ang aking beloved son sa sebubutan ng aking excuse me, sa aking beloved wife. Ilang beses na, mga minamahal. After my alliance po, pagsisisi, cast out namin to the prayer of the beloved pastor, binubuhay ang aking beloved son. Amen, praise the Lord. Umaandar ulit yung nasa screen, mga minamahal. Ang aking beloved wife, sabi niya, Papa, hindi ko na kaya. Bakit? May nilagnat na siya, mga minamahal. Sabi ko kasi that time, gusto ko maging normal ang aking beloved wife sa kanyang pagdi-deliver, mga minamahal. But I forget something. Amen, praise the Lord? Dahil yung time na talagang kunin na sila ng mga Jesus, that's the time na nakialam ang aking mga labuan. Sabi nila, isisarem mo na ang iyong beloved wife. Dahil, sabi nila, dahil yung beloved parents niya na nag-decision. Sabi ng mga doktor, it's too late because 5 days na. Even though magkaroon daw ng cesarean operation, CS operation, mga minamahal, is too late dahil dadagdagan siya ng mga dugo, 2 bags of blood na, mga minamahal. Ang aking beloved son, baka hindi na normal, mga minamahal. Kasi ilang beses na namatay. Subalit, mga minamahal, himala ng ating pinakamamalapit Jesus. After the operation, mga minamahal, aking beloved son, nung kunin nila, hindi na po siya umiiyak, mga minamahal. Kasi puno na ng pupo yung kanyang mukha, everything, nakakain na po siya, mga minamahal, ng kanyang dumi, mga minamahal. Subalit, nung testing, check up ang aking beloved son, nung ibigay sa akin ng doktor, sabi niya, it's a miracle. Your son is normal. Amen, praise the Lord? Hindi lang yung mga minamahal, after the operation, wala pang 5 minutes, tapos na.
Nagmamadali sila dahil komplikado ang aking beloved wife. Sabi nila, there is no more blood to put on to your beloved, to your wife. Tapos nagsigawan sila, it's a miracle. The operation is, successful, mga minamahal. Talang grabing katuwaan nila. Sabi nila, your God is true dahil alam nila na nanalangin kami. Ilang beses namatay ang aking beloved son. Sabi niya, naniwala kami ang iyong Diyos ay buhay. Remember the Lord? Even the doctors, mga minamahal. So, balit mga minamahal, I have one question, sa ating pinakamamahal na Jesus. Bakit, mahal na Jesus, hindi mo binigay ang aking desire? Ang aking panalangin, bakit hindi mo dininig, mahal na Jesus? Nagpa-counsel ako sa ating brothers and preacher. Dito, kahit sa isang lugar, sa main church, mga minamahal. Sabi, pasalamatan mo. All things work together for good to them that love God. Remember, Lord? Dahil ayaw ko na mag-preach noon, mga minamahal. Subalit, dahil yun ang counseling sa akin, patuloy, mga minamahal. Subalit, after 4 to 6 months, yung pinatotoo ng aking beloved wife na pupunta kami sa isang Bible study. Pupuntahan namin almost 5 hours, galing overnight. Dala namin ang mga instrumento, katulad ng ginagawa natin dito. Dalawang sister lang, mga minamahal, pupuntahan namin yon. Ang kalayo niya, balikan siguro, Lawag to Manila. Ganun kalayo, mga minamahal. 5 hours lang ang takbo, subalit 120 straight po yun, mga minamahal. Remember the Lord? O higit pa. Ganun kalayo, mga minamahal. Subalit habang nagdadrive ako, mga minamahal, habang nagpupuri kami ng one of the beloved elder, bumulong ang ating pinakamamahal na Jesus. Dahil nagtanong ako sa mahal na Jesus, mahal na Jesus, gaano kalaga ang dalawang kaluluwa namin pupuntaan? Kalayo-layo, mahal na Jesus. Gaano kahalaga? Nung tinanong ko yun sa ating pinakamamahal, habang nagdadrive ako, sumagot ang ating pinakamamahal na Jesus. Ang sabi niya sa akin, kung dumalo ka lang nung araw ng linggo, nung ipanganak ang iyong beloved son, sa pag-alis mo pa lang, lumabas na ang iyong beloved son. Remember, Lord? Naintindihan niyo po yung sinabi ko, mga minamahal. Sabi ng ating pinakamahal, kung sa araw na yon, dumalo ka sa banal na gawain, because that is Sunday, mga minamahal. That is Sunday, mga minamahal, hindi ako dumalo. For magmula kami ikasal dito sa dako ng Pilipinas, hanggang pag-uwi, hanggang pagpunta doon, ni minsan hindi kami umabsent, mga minamahal. Subalit that time, sa aking beloved son, doon ko na-realize, mga minamahal, nakapagliban pala ako sa banal na gawain. Inuna ko pala ang aking beloved wife kaysa ating pinakamamahal na Jesus. God is a jealous God. Everybody shout, praise the Lord. God is the jealous God. Mga minamahal, siloso ang ating pinakamamahal na Jesus. Mas mahalin natin ang ating pinakamamahal sa lahat ng bagay. Sa ating ina, sa ating ama, everything, mga minamahal. We must seek first ang ating pinakamamahal na Jesus. Mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, umiyak ako, mga minamahal. Sabi ko, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil that time, tinuruan ako kung paano kahalaga ang dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kaya mga minamahal, mahalaga ang dumalo, mga minamahal. Meron pag sa ating pagdalo, hindi tayo dumalo. Sabi ng ating dearly beloved pastor, meron kayong mga prayers na hindi tutugunin ng mga Jesus. Remember, Lord? Dahil sabi dito, huwag natin sadyain ang pagkakasala, mga minamahal. Anong sabi niya dito? Sa ating binasa, pakibasa ulit, 26, ako na lang po. Sabagat kung ating sasadyain ang paggawa ng kasalanan pagkatapos nating malaman ang katotohanan. Anong ibig sabihin po ba yung sinasadya? Halimbawa, mga minamahal, tayo natapilok. Sinadya po ba natin yun? Hindi po, mga minamahal. Remember si Lord? Kung tayo man ay nagluluto, tapos natalsikan tayo, sinasadya po ba natin yun? Hindi po. Ibig sabihin, not our decision. Everybody shout, praise the Lord. Lahat na nakunawa magsabi ng praise the Lord. It's not our decision, mga minamahal.
Kung nag-decision ka na malate ka, nag-decision ka na absent ka, that is your decision. Amen, praise the Lord? At hindi mo pwedeng gamitin yung hindi sinasadya, mga minamahal. Kaya, when I decided, mga minamahal, sabi ko sa akin, Beloved Father, pag hahabol ako sa gawain, so pag hindi ako makahabol, mag-live webcast na kayo. That is the first time na hindi ako nakadalo sa ating pinakamamahal na Jesus. And that is my decision, mga minamahal. Kaya, after that, magmula nang nagsimula kami ng ganun, na ipinaintindi ng malabis, lalo kong naintindihan, gaano kalagang pagdalo sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, masigit na bigyan natin ng kahalaga ang pagdalo sa ating pinakamamahal. Ang pagbibigay, mga minamahal, amen, praise the Lord. Dahil kung hindi totoo ang pagbibigay, wala kami dito sa araw na ito, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Totoo ang pagbibigay, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dahil sa araw, sa every time na kami magbabayad ng mga bills, mga minamahal, walang-wala. So, balit, himala ng mga Jesus. Biglang dumarating ang pagpapala, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Ibig sabihin, every day there's a miracle sa toong anak ng ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Araw-araw may himala. Amen, praise the Lord. Araw-araw nagpuprovide ang mahal na Jesus, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Sa amin, patutuo lang namin, mga minamahal. Nung kami dumalo, last na dalo namin sa dako ng Edmonton, mga minamahal, ang aming debit card is only $6. Sino ang uuwi sa dako ng Pilipinas na ang pera niya ay $6 lang, mga minamahal. Amen, praise the Lord. So, balit hindi kami umasa sa tao, umasa kami sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen, praise the Lord. Pagkatapos ng banal na gawain, may nagbigay God. Amen, na pagpapala, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Nung papunta kami bago mag-airplane, mga minamahal, yung aking boss, mga minamahal, na ayaw magbigay, mga minamahal, nag-send agad ng pagpapala, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Yung wala kami mga hotel, mga minamahal, hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo ang nag-offer sa amin. Hindi namin alam kung saan kami pupunta, mga minamahal. Maging sasakyan, kung sinong Arkeline, mga minamahal. Sabi ko, sa ating pinakamalapit sa akin, beloved wife, God will provide, mga minamahal. That time, mga minamahal, sabi niya, kunin mo na yung sasakyan. Gusto nga nila hanggang Merkules, pero hindi pwede dahil may gawain, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Talagang ibinigay para sa amin, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Ganyan. Kung tayo maglingkod na may katapatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen, praise the Lord. Hindi kaluguyan na maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kaya palagan natin ang pagkatawag sa atin, kung ikay mga awit, manunugtog, mga ngaral, maging technician, mga minamahal, palagan natin yan. Mga last verse, mga minamahal, maganda na po ating mga awit. 2 Peter chapter 1 verse 10, Wherefore, the rather, brethren, give diligence to make your calling and election sure, for if you do this thing, you shall never fall. Amen, Pastor? Kali po? 2 Peter chapter 1 verse 10. Basahin natin sa Tagalog. 2 Peter chapter 1 verse 10. Basahin ko ulit. Wherefore, rather, brethren, give diligence to make your calling and election sure, for if you do these things, you shall never fall, mga minamahal. Chapter 2, verse 1, verse 10. Dito po sa aklat po ng ikalawang Timoteo, sa kabanata ay 2, talata ay 10, kaya aking tinitiis ang lahat ng mga bagay dahil sa mga hinirang upang kamtan nila. Kindly po. Excuse me po. 2 Peter chapter 1, verse 10. Sa mga tweed, mga kapatid. Ikalawang Pedro. Amen. Sa kabanata ay 2, talata ay 10. Datapwat, lalong-lalo na ng mga nagsisilakad ng ayon sa laman sa masamang... 2 Peter chapter 1, verse 10. Kaya nga mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na mga panatag kayo sa pagkatawag Amen. at pagkahirang sa inyo. Sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito, ay hindi kayo mga titisod kailanman. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Mr. po natin, palapakan natin pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Kaya mga minamahal, sabi dito, for if you do these things, you shall never fall. Mga minamahal. Kailanman hindi tayo matitisod. Kailanman hindi tayo manlalamig, manlulupaypay.
kung ating pahalagan ang pagkatawag sa atin, mga minamahal. Episode kaya sa atin, mga beloved brethren, mga minamahal, magpatuloy tayo maglingkod sa ating pinakamalapit na Jesus. Pilitin natin, mga minamahal, na dumalo ng dumalo. Kung gaano masaya ang ating beloved ordained preachers, beloved preachers, nakikita kayo dito, mga minamahal, how much more ang ating pinakamamalapit na Jesus. Galak na galak ang ating pinakamamalapit. Kaya anuman ang ating hilingin sa ating pinakamamalapit, yan ay tutugunin ng ating pinakamamalapit na Jesus. Tayo na po magpuri sa ating pinakamamalapit na Jesus. Episode, no higher calling, mga minamahal. Episode, KOG. Ating awitan ng ating pinakamamalapit na Jesus. Episode, ating namnamin ang awiting ito, mga minamahal. Ito ang pagkatawag sa atin, mga minamahal. Palagan natin, mga minamahal. Sabi ng ating pinakamamalapit sa akin, kung iyong ginampanan, ang tungkol yung inatang ko sa iyo, yung panalangin mo, ay aking tutugunin. Hallelujah. Kaya sa atin, mga minamahal, isang aral, mga minamahal, palagan natin ang paglilingkod sa ating pinakamamalapit sa iyo. Ating aminin natin pinakamamalapit sa iyo. In your presence, Lord, I see your face. I see your face. Hallelujah. Let you feel, Lord. Hallelujah. Hallelujah. I see your face. There is no higher calling, and no greater honor. Hallelujah. Beautiful joy. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Let us worship our loving God. Hallelujah. I see your face. Oh, there is no higher calling, there's no greater honor to them. I kneel before your throne. I'm amazed at your glory, embraced by your mercy, oh Lord. Worship our loving God. I live to worship. We worship our loving God. We give you. For there is no higher calling, no higher calling than thou. I kneel before your throne. I am amazed at your glory, embraced by your mercy, oh Lord. I live to worship you. There is no higher calling, no greater honor to me. At your glory, embraced by your mercy, oh Lord. I need to worship you. We give you the highest There glory. is no higher calling, oh Lord. Greater honor
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah sa ating mga live webcast. Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord for our beloved viewers. Amen, praise the Lord. There are 4 requirements of salvation. First is faith. Faith cometh in the hearing the word of God. Amen, praise the Lord. Second is repentance. Amen, praise the Lord. And third is baptism. Except a man be born of water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Amen, praise the Lord. So first is faith. Faith cometh in the hearing the word of God. Second, repentance. Acts 2:38. Repent and be baptized every one of you for the remissions of your sins, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Kaya sa ating mga beloved viewers, mga minamahal, tayo po ay mga sisi. Amen, and follow me. Amen, praise the Lord. We pray and follow. Amen, praise the Lord, for my prayers. Hallelujah. Heavenly Father, in the name of this Jesus, I accept you as my Lord and my Savior. Amen, praise the Lord. Forgive me for all what I have done, we have said, we have thought, not pleasing to your sight. Cleanse my heart, dear Jesus. Make me a real Christian in heart, indeed, in truth, heirs of eternal life. I want to serve you until you come, dear Jesus. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen. Praise the Lord. And tayo po dahil ako maminal sa panalangin sa ating mga beloved viewers. Oh, Heavenly Father, in the precious name of dear Jesus, the first prayer of the noble pastor, we thank you, dear Jesus, for the beloved visitors. Hallelujah, hallelujah. In the beloved viewers, hallelujah, to accept you. We pray, dear Jesus, the first prayer of the noble pastor, hallelujah, write their names in the book of life. Start to serve you, dear Jesus, until you come, save them in all their loved ones, dear Jesus. This we pray in the mighty name of Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo na po'y darako mga minamahal sa ating mga pangailangan. Amen. Praise the Lord. Tayo na po'y lumutan manalangin. Amen. Praise the Lord. O pupala namin mga Diyos na pagpasalamat sa pangalan mo, Jesus. To the prayer of the Lord Pastor, we are here for our hallelujah. Pray for our needs. There is Jesus. Hallelujah. Once again, forgive us. There is Jesus for all we have said. We have thought, hallelujah, not pleasing your sight. Cleanse our heart, there is Jesus, hallelujah. And we pray a special prayer for our beloved Almeida children, hallelujah, hallelujah. Use them, there is Jesus, hallelujah. Sa pag-asikasin mo lang uwain, hallelujah, maging sa lahat yung mga anak, ano ka na mga prayer requests. Malapit Jesus kayo, ang tumugon, malapit Jesus, ihanda mo kami sa iyong pagbabalik, ibalik mo kami mga unang pag-ibig sa iyo, malapit Jesus, hallelujah, hallelujah. Save us together with all our unsaved loved ones, hallelujah, hallelujah. At point of contact, hallelujah, sa ating mga beloved brethren, put your right hand in your head, left hand in the parts of your body that afflicted. Think our dear beloved pastor, lay hands in our head. At sawin natin yan to the prayer of dear beloved pastor sa mga pangalan mo mga Jesus. We cast out all kind of sickness and diseases. Cast out, cast out. Cancer, leukemia, diabetes, kidney trouble. Cast out, cast out, cast out. Palabig, palupaypay. Financial problem, physical problem, mga vices. Cast out, cast out, cast out, cast out. Mga kailangan, cast out. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Tayo na po'y tumayo at tayo na po'y sigaw na 3 beses ng hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo na po'y dadako sa ating announcement. Amen. Praise the Lord. Pasensya po, medyo napahabot po tayo, mga mahal. But sabi nga, more praising, more blessing po, mga mahal. Amen. Praise the Lord. I will give the opportunity to our beloved Brother Marlon Rivera. Amen, praise the Lord.